Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 12 minutos ang nabilin. Antes ang alas 12 sa udto. Maayong udto kalibutan, maayong udto Western Visayas. Welcome sa Bombo Hanay sa udto dari sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Sabado, Hulyo 13, 2024. Ako ang inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, kwaunta karon ang update sa Palarong Pambansa 2024 direkta sa Cebu City. Bangod nga ting holistic approach sang medical team sa Palarong Pambansa aton ina karon nga hibaloon with regards sa sining mga injured nga mga atleta. Kag check karon ta anay imbukada nga balita, may flash report ang van na kabunggo sa isa ka salakyan man nga nakapark. Truck ini nga nakapark no sa diin ini. Bombo Jomar, come in please. Abambulitsi no, tiwasakid ang ulo karon sa sining close van. Matapos nga nakabunggo ini siya sa nakapark no nga ano ni siya dudako ni siyang wing van diri na sakop sang Barangay Lanit sa distrito sang Haro. So far ang pinaka-latest diri nga natigayon diri nga na rescue do mga pilaman ka minutos gawantes nga nakuha ining driver kay ang aplastada dire no ang ining nakabunggo do nag ano ni siya no nag impact ni siya dire sa may likod bla sa sining dako nga wing van dire bubulins amo to nga why sila dayon dali-dali makagwa kay siyempre nagkalano na mo nagkalagupik na tong ulo sa sining close van. Pati windshield jadi wasakid no ubos-ubos kini pati windshield sa sining nga nasabit karon nga salakyan. So natabo ang driver tapos sa kilid ya may helper no kun makita naton dumas dako ya ang gupik no dire sa may side sang helper, pero ang information naton nga do una pa nakagawa ang helper ay sa driver kay ang driver todo may pilas sa ulo basi ko na nakabunggo sa nobela or sa windshield kaya na ubos kini wasak adri bubulensi na ang driver amo to ng dudugayan nga na rescue kay do na ipet siya sa nobela kag ang sa ano bla sa iya sining pulungkuan de nga do nagpress ang iya sining lawas amo tuway sa dayon dali-dali makaagwa kanyang tawagan to sang rescue no sang Iloilo City. Agod niya kung paano nga napagwa ini siya kanyang dala na sa may pinakamalapit dre nga ospital ining nasabit karon yung driver. So isang dre nga pagponsisa naton posible kuno nga natulugan ang driver kahilin ni sila dire sa may area sang syudad. Makadto ni sila sa may area sa Leganes kay do amo ning pinakalapit kag madasig nga pamagi na akon ang dalan dire nga lagyan makadto sa Leganes Bombolense. So muna nga pag-abot dire sa area initial information nga do na piyungan kuno driver kay idaan grabe man kuno brand niya nga do ni sila ka ice distribute. Okay. Sang ice kaya mo ni aga nga nag-deliver sila ang last destination ko tani ko no adre na sa may Banwa sa Leganes pero way nakalapot sa Leganes nga dire plus Haro na disgrasya na sila dire Bobolensia rin na si Jay amo ni ang helper Adreblas Penante no Jay sa Bombo Radio Iloilo live kita subong ano gid gani kompleto pangalan mo Jay? Rio J. Onapia. Rio J. Onapia. Ano gid kinanatabo ticket kung kilis tubang? Piyongan driver. Piyongan mo ako naka-cellphone man ko. Mo tong wala ko ka ay gulpi lang ya lopo ka sa buli ka salakyan. So ay ka man daw nag-warning siya o makabunggo daw eh. Ayo ay. Gulpiada lang yan. Ano ka nasig lagan niya?
Di na yung laga na mo na. Mga pila, ba 50 o 80? Ada, di, 50 siguro. So pag impact mo na lang ito pagka mo lalong, Oo. paano ka nakagawa kay dumas dako pang damage sa imo sining area kumpara sa driver ho? Mugsaray pag gunos ko katil ko nakakuha ko. Umuto nga buksan yung pertahan niya buksan. Insaka ko sa may ano lang, bintana. Sana. Oo. Di man budlay, ikaw lang nag-isa naggawa? Di man budlay. Ay, sabi ko gani, grabe mo, dugupik din sa side mo. Ang driver, paano nga doon nandugayan pa sa? Eh, atong ano sa buli ka wing van to, mong ito naka ano sana. Ay. Dintong pilas ni, sa driver to? Ato pa, naipit, block pa. Wak pa, di pagid, Nakag sa agtang na. agtang, tako pilas na. Oo, dako bilang sa salta. Ano kadasig dito na padlagan kapag nila, agtang na. Mar? Ang boto ko ka mulalong sila, kung din dapit bunggo. Eh, pag tanaw ko sana, nagamula sa may, ano ro to, guwaya ulo na. Nagwa ulo na sa may windshield, sa may windshield na. Oo. Pag tanaw ko na siya nagula, gamutong dali ko guwa nga bulig. Pagkita mo siya, gambal pa siya, ginawa. Paay. Unconscious na lang. Oo. Gamutong nga dudugay, nagbangon mo sa tisling ko, okay na. Gamutong naman kot sa ako, siya borna ng ulo ko. Tingin ko pilasgid. Mula sa Waduay po siya ka, ba't siya may pilas sa gawa? Paay. Ay, stick, kaya din pilas mo? Okay, mo lang still. Ha? Bilang to, be? Dapa-dapa. Ay, city sa lawas mo, duway man, no? Kaluyan na si JK, duway man sa gitnatapan, Bobulins. Di ni sila halin kung tani Bombo Joms, dari sa syudad, nagano dari sila Bombo Joms? Hindi ka mong alin sa city? Sa Pabiya. Okay. Sa Pabia. Nagano sila to sa Pavia, Mar? Anong yung sa Pabia to? Nag-liver kami sa ay sa Baliwag. Tapos din sila makadto dayon. Pabia, tapos din diretso nyo. Leganes Farmers. Oo. Oh. Aso din lang ka muna gagis na net. O, dahil namin lagi. Ano oras kayo na? Oo. Ano oras sa kayo Ungka. na nag-umpisa ila ubra, Mar? Ano oras upisa obra nyo kina? Las 8. Aga? Oo. Pay atong driver, nagpulaw na sa duty na sa gabi. Ano duty na? Alas 12 hasta alas 10 hasta alas 8 sa aga. Wow. Ay. Tapos nag-drive pa ito subo. Oo. Ito out dyan na gali eh. Pay nag-ano man sa nga, saan lang driver, white driver ng bilin. Ay. So di yan tani duty subong? Hindi. Pag natabo to? Oo, off duty na tani. Off ka na tani, paway na sa tani. Oo. Hinay lang man padlagan nila, Mar? Kung mga 50 kilometros mo lang per ora, Bobulin City, kung mga 50, doon hindi man gintanto, siguro ka, gid. Pero tiko lang taon ta, kay ang cross banit, siyempre, may siya, may bugat mo. Kung ang isa ka bagay, kung may bugat, basta kung makabunggot, laban-laban, dako yun ng, damage. Dahil lang kay ma-isol-isol kita, kay, ipatrason, basi kung, Oo. Taga diin ang biktima, Gidmar, ang driver, taga diin, Gidmar? are ngayon, ang pangalan, ang driver, si Jason Deloso. Jason Deloso. Ang address Leganes. Tapos ang helper, amo nang interview ta si Jay, si Rio J. Unabia. Rio J. Unabia, amo ni siya ang helper. Diri karon, Bobulitsi. So kailangan ba sa laka itong Sige, motor Mar. bla? Balik-balikan tala na karon, Mar. Ang iban sa Negro Corobobulins plus na tudugang latest Negro Development sa isang parte digindala na sa ospital agad tagaan sa ginagatigo karong pagbulong ining driver. Live dress sa may Taragilanet, Distrito Sangharo. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Madamo gigang salamat kay Bombo Jomar Villa. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 3 minutos ang nabilin. Antes ang las 12 sa Udto. Magabuyaan ay kita bangod magasunod na ang Bombo Network News. Riya mga simpleng
Paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ang Sabado, Hulyo 13, taong 2024. Sa ating mga headlines, ang Senado pinaaresto na si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go dahil naman sa hindi nito pagdalo sa mga nakaraang pagdinig ng Senado hinggil pa rin sa usapin ng illegal na Philippine offshore gaming operators sa ating bansa. Etong La Nina Alert, itinaas na ng mga eksperto dito sa ating bansa. Sa ating palarong pambansa 2024 update, silang atleta nagpamalas pa rin ang impresibong mga laro sa kabila ng madalas na pagsama ng panahon sa venue ng naturang sporting event. Ang Philippine National Police naman nilinaw na walang kinalaman ang balasahan ng kapulisan sa pagkahuli nga ni co-accused na ni Kibuloy na si Pauline Canada. At mamaya may update tayo, damage assessment sa matinding pagbaha na naranasan sa Kiamba, Sarangani Province. Nagpapatuloy, tinatayang nasa mahigit 100 pang pamilya ang apektado. Sa ating balita sa ibayong dagat, eto hong Meta, tinanggal na ang restriction sa social media account at ni dating US President Donald Trump. Sa ating naman balitang palakasan, itong Knicks guard na si Jalen Brunson pumayag na sa $113 million na pay cut doon pa rin sa NBA. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naglabas na ng arrest order ang Senado laban kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ito ay may kinalaman pa rin sa kanyang pagliban sa mga isinasagawang pagdinig ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Yan ay hinggil sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators dito sa ating bansa. Ipinag-utos ng Office of the Senate Sergeant at Arms ang pag-issue ng naturang kautusan sa loob ng 24 na oras. Ayon nga sa Senado, ang hindi pagdalo ni Go sa pagdinig noon pong 26 ng Hunyo at 10 ng Hulyo ay malinaw na taktika ng kanyang kampo para ma-delay ang naturang mga pagsisiyasat. Kabilang nga sa pinaaresto ng Senado ay ang ama ni Alice Lialgo na si Jian Song Go at mga kapatid nito na sina Sheila, Wesley at si Min Go. Ito mga kabombo ay pati na yung sinasabing ina nitong si Alice Go na si Wen Yi Lin at si Nancy Gamo at Dennis Cunanan na dati namang accountant ng sinasabing inirepresentang kumpanya ng naturang alkalde dyan sa Bamban Tarlac, kaugnay pa rin ng Philippine Offshore Gaming Operators. Sa ngayon ay wala pang tugon ang kampo ng naturang suspendidong alkalde ukol naman sa panibagong kautusan ng Senado.
Sa iba pang mga balita sa oras na ito, itinaas na ang La Nina alert sa Pilipinas kasabayan ng lumalaking posibilidad na mabuo ito sa mga susunod na buwan. Ayon sa Weather Agency ng Department of Science and Technology, mayroong 70% na probability na mabuo na itong La Nina condition sa loob ng buwan ng Agosto hanggang Setyembre o kaya naman ay Oktubre ng kasalukuyang taon. Ito ay maaari umanong magpatuloy hanggang sa unang quarter ng taong 2025. Noong Hulyo 9 ay una nang tinaya ng State Weather Bureau na maaaring mabuo nga ang La Nina sa huling quarter ng kasalukuyang taon, ngunit ngayon ay naasahang mas maaga na ang pagpasok nito. Ang La Nina ay naasahang maghahatid ng mas madalas at malalakas na pag-ulan kaysa normal na nararanasan. Maaari rin itong magdulot ng malamig na temperatura kaysa sa normal na temperatura. Kaakibat din ng naturang weather phenomenon ang mas maraming tropical cyclone o itong mga bagyong mabubuo na posibleng magdala ng mas mabigat na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Babala ng ehensya, maaaring magdulot ito ng mga biglaang pagbaha, matagal na paghupa o pagbaba naman ng tubig sa mga katubigan at maging itong pagguho ng lupa, lalo na dyan ho sa mga vulnerable areas at iba pang lugar. Pinayuhan naman rin ng ahensya ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama na ang publiko na gumawa ng kaukulang hakbang bilang inisyal na paghahanda nga sa mapaminsalang weather phenomenon. Sa karagdagan pa nating balita, ang Philippine National Police may paglilinaw hinggil naman sa isyu ng may kinalaman nga ba itong balasahan ng kapulisan sa pagkahuli doon sa co-accused nitong si Pastor Kibuloy na hanggang ngayon nagtatago pa rin. May update dyan si Bombo Joanna Martinez. Nilinaw ng Philippine National Police na walang kinalaman ang isinagawa nilang balasahan o pag-reshuffle sa kanilang hanay sa pagkakahuli kay Pauline Canada na kapwa-akusado ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Kung matatandaan kasi nitong nakaraan ay nagkaroon muli ng balasahan sa pamunuan ng Davao City Police Office. Sa naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Romel Marbil, sinabi nito na dahil sa ipinataw na pabuya sa ulo ng mga wanted, kung kaya't may mga tumawag sa kanilang hotline at kaya rin tuluyan ng nadakip si Canada. Number one, hindi po yung nag-reshuffle po kaya nakahold si yung tao. It's more of a reward. That's I just want to correct since nag-ikotan na huli. Hindi, that's purely yung sa announcement po ng ating minamahal na SILG last time na may reward. Yun po marami tumawag. And one of yung tawag po, tumugma po doon sa ginagawa nating surveillance. So yun po yung but it doesn't yung rotation ng tao na ginagawa natin in a normal way. Sinabi rin nila na hindi pa sila nagsasagawa ng anumang investigasyon o katanungan kay Canada hinggil sa lokasyon ng kanilang iba pang mga kasamahan. Ayon kasi kay Philippine National Police Brigadier General Nicolas Torre III na hinuli raw si Canada upang ipresenta sa korte na siyang nag-issue ng warrant sa nasabing wanted. Pagdating naman sa usapin hinggil sa naturang balasahan kamakailan, ay sinabi ni Torre na marami daw dahilan at rason tuwing nagpapalit ng station commanders. Habang ang bottom line daw dito ay mayroon silang ipinapakitang resulta sa publiko. Sa ngayon ay marami pa rin daw silang natatanggap na mga tips at tawag hinggil sa mga posibleng impormasyon at lokasyon ng puganteng si Kibuloy at gayon din sa iba pang hindi nahuhuling kapwa akusado. Ngunit inilahad din ni Torre na sa dami ng mga anggulo ay iniisa-isa nila itong inaaral at sinusundan ng lahat. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin, 7 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Posibleng kakailanganin ng humigit kumulang sa 13.6 na milyong Pilipino na mag-relocate o kaya naman ay lumipat ng tirahan dahil sa nagpapatuloy na banta ng climate change. Batay nga sa pagtaya ng Department of Environment and Natural Resources, posibleng hanggang 17% ng mga isla sa Pilipinas ay malulubog sa tubig dagat hanggang sa taong
2100 dahil naman sa patuloy na pagtaas ng sea level. Ayon nga kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary for Finance, Information Systems and Climate Change, Analisa Rebuelta, ay nanganganib na maapektuhan sa naturang problema ang hanggang 64 na mga probinsya sa buong bansa. Inihalimbawa pa ng opisyal ang lumabas na resulta ng 2023 World Risk Index kung saan isa ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamaraming banta ng kalamidad. Ayon pa sa Department of Environment and Natural Resources ay pare-pareho ang problema ng Pilipinas at mga developing countries dahil na rin sa malawakang impact ng climate change na nangyayari na sa ating kapaligiran. Samantala, bumuo na ang Police Region Office Calabarzon ng Special Investigation Task Group na tututok naman sa kaso ng pagpatay sa mag-asawang Australian kasama ang isang Pinay dyan ho sa may lungsod ng Tagaytay. Maalalang noong Miyerkules, July 10 ay natagpuan ang katawan ng mag-asawa, isa hong 50 anyos na lalaking Australian at ang kanyang asawa na 55 anyos na Pinay, ngunit na nakakuha na ng Australian citizenship. Kasama ng dalawa ang babaeng anak ng Pinay na 30 anyos. Sa naunang ulat ng pulisya, ang katawan ng tatlo ay nakitang nakahandusay sa kanilang hotel dyan ho sa Tagaytay. Nakatali ang mga kamay at paa nito habang ang mga bunganga ay silyado ng packing tape. Batay sa nakuhang closed-circuit television footage o CCTV sa naturang hotel, nakita rito ang isang individual o lalaki na nakasuot ng hoodie at naglalakad sa hallway ng naturang luxury hotel. Ang naturang lalaki ang pininiwalaang gumawa ng karumal-dumal na krimen sa mga biktima. Tiniyak naman ni Calabarzon Police Regional Director Brigadier General Paul Kenneth Lucas na mananagot ang sinumang responsable sa naturang krimen. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pambansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live! At mula rito sa Metro Manila, dadalhin namin kayo sa mga latest development, mga kaganapan dyan po sa Central Visayas, kaugnay ng nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2024. At nasa lungsod ng Cebu, si Bombo Levy De Leon. Bombo Levy, please come in. Bombo Dennis, naging pangunahing challenge ngayon ng mga atleta dito sa Palarong Pambansa sa Cebu City ay ito ngang pabago-bagong sistema ng panahon na posibleng maging hadlang sa natitira pa nating mga laro. Ngunit sa kabila nito, pinawi ni Dr. Ruel Dihanyo, ang medical team head ng Palarong Pambansa 2024, ang pag-aalala ng mga magulang sa kalusugan ng kanilang mga anak habang sumasabak sa kanilang mga natitira pang mga laro. Sinabi nito na ang numero ng mga athletes, coaches, maging ng mga staff na may injuries at medical condition na sa ngayon ay pumalo na sa 126 athletes. Kabilang na dyan ang mga coaches at support staff na nadala na nga sa Cebu City Medical Center. At 23 dito ang admitted na may mga viral infections, may mga fractures at may naoperahan pa nga sa appendicitis, ngunit considerably naman daw na minor reasons pa rin ito. At natanong na din natin ang dengue case na unang naiulat. Kinumpirma nito na 23 din ang admitted habang 7 ang nagpositibo, 4 ang discharge na, at ang ibig sabihin niyan ay 3 na lang ang nasa ospital at very stable naman ang kondisyon ng mga ito sa ngayon. Dagdag pa ni Dr. Dihanyo, Bombo Dennis, na may kabuuang 35 din na mga atleta ang nadala sa kanilang infirmary na nagkaroon ng ankle sprain, shoulder pains, muscle tears at exhaustion. At 2 dito ang binigyang tugon ng naka-standby na orthopedic surgeon na
nag-undergo ng synthesis fluid removal sa kanilang tuhod. At sinabi din ito na full deployment pa rin ang mahigit 70 medical volunteers nila sa nagkakalat-kalat lang ng mga playing venues natin. At narito, pakinggan natin ang bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Dr. Roel Deanio, ang medical team head ng Palarong Pambansa 2024. In terms sa mga athletes, yung mga injuries at saka hindi lang injuries, no, pati medical conditions. As of yesterday, sa Cebu City Medical Center, there were already 126 athletes, coaches, and support staff that were already brought to CCMC. Of the 126 that were seen at the Cebu City Medical Center, only 23 were admitted, no. I know people were asking about dengue, no. So ibibring up ko na rin lang, no, of the 23 that were admitted, there were only 7 that were dengue positive. Of the 7 that were admitted, 4 were already discharged and 3 are still in the hospital right now, but they are actually very stable. Now, the Cebu City Health made an investigation on the dengue cases, and as of now, as of my information, that the dengue cases were not coming from Cebu, no. Most of them, or almost all of them, yung fever nila, parang incubation period pa, no, at dito na lang lumabas yung talagang symptoms nila, no. The infirmary, no, helps a lot in managing patients, no. So meron tayong sa field, meron dito for yung mga a little bit hindi na ma-manage doon, tapos yung hindi pupunta doon. So it's a step ladder approach ng ginawa natin. Bobo Dennis, sa ngayon ay nagpapatuloy pa yung mga laro natin. Pangalawang araw pa po tayo at aasahan natin na may aabante na sa quarterfinals sa Battle for Bronze yan sa ating boxing matches mamayang hapon po. At may hahakot na din possibly na mga medalya pa dito sa ating athletics. Partikular na ho dyan ay itong natitirang mga long meter distance dito sa ating athletics, dito sa Oval o dito sa Sports Center mismo. At habang may mga ball games na naman tayo, Bombo Dennis, na ngayong hapon, magpapatuloy pa rin ho sa mga playing venues nila at aasahan natin na 14 at 15 at magkakaroon na po sila ng itong quarterfinals at semifinals at sa 15 aasahan natin na may magbabattle for gold na din na Bombo Dennis. Okay, may tanong ko lamang, Bombo Levy. Kanina ay habang nagre-report si Bombo Ronald, may mga bahagya pang pag-ulan. Kumusta naman ngayon yung lagay ng panahon at hindi ba ito naka-apekto doon sa ilang schedule? Diyan pa rin sa Palarong Pambansa 2024. Bombo Dennis, as to the schedule, wala pa namang naapektuhan. Yun nga lang, base sa ating monitoring, may ilang mga atleta na, may mga ilang kabataan na, ay may mga karamdaman, no? Kagaya na lamang ng ilan na parang may nasisipo na, no? At kani-kanina nga lang, mga 6:40 AM, Bombo Dennis, ay biglang umulan at natapos yan ng bandang 7:30 AM. At ngayon, naku Bombo Dennis, ang init ho dito ngayon sa Cebu City Sports Center at ito ngang pabago-bagong sistema ng panahon, ito ang isa sa mga pangunahing challenge ng ating mga atleta sa kanilang natitira pang mga laro, Bombo Dennis. Okay, so ano ang pinakang-aasahan natin na kumbaga malalaking laban ngayon, Bombo Levy? Dahil kumbaga may mga event kasi na kukunti lang ang kanilang tunggalian, ano? Meron na bang mga games na nasa championship level na agad at this point in time? Bombo Dennis, ang inaasahan natin na talagang hahatak ng mga medalya ay ito nga sa athletics natin, particular na ho dyan itong long distance na run natin, no? Itong mga staple chase, 800 meters, itong 1,500 distance meter run at 5,000, no? Both elementary and secondary girls and boys category ho yan, Bombo Dennis. At mabilis ho na hahatak yan ng mga medalya. And yun pa lang po, no, ang nakikita natin na talagang
may equivalent ho yan mamaya sa ating medal tally, Bombo Dennis. Kasi yung sa ibang sports po natin, kagaya na lamang ng itong highly combative na mga sports, gaya ng itong ang boxing, battle for quarterfinals pa lang po. No? Ibig sabihin ho niyan, sa single elimination nila, maaaring ang mananalo, may possibility na makakauwi ng bronze medal. At kung susunod na laro nila ay talagang yung straight win, battle for gold na ho yan, Bombo Dennis. At least 4 wins and that is equivalent to gold, Bombo Dennis. Si Bombo Victor may tanong din. Bombo Vic? Bombo Levy, nabanggit mo nga kanina na 7 doon sa atleta yung na-ospital at ang natitira na lamang ay 3. So, kumustahin ko lamang yung kalagayan nila and sila yung mga nakalabas-labas sa ospital ay makakapaglaro na o totally na hindi na makakapaglaro sa palarong pambansa, Bombo Levy. Yeah, Bombo Victor, actually magandang tanong ho yan at naitanong na din ho natin yan kay Dr. Ruel Dehanyo at ang sabi naman niya, wala namang closed door, no? Yun nga lang, kinakailangan na kukuha muna ng clearance sa kanya. At kung sabihin natin na hindi na kaya, base din sa kanilang monitoring with all the experts, health experts dito, hindi na nila papayagan na makalaro pa yung mga atleta. And so far, as to the report ni Dr. Ruel Dehanyo, may 5 atleta na ho ang talagang barred from playing again dito sa mga natitirang laro. At yung mga nandun pa sa hospital, probably magkakaroon pa sila ng second chance. Yun nga lang, kailangan muna ng karagdagang monitoring at kukuha muna sila ng clearance from the head of the medical team, Bombo Victor. Sige, maraming salamat, Bombo Levy, from your end. Yan muna ang latest update mula rito sa Cebu City Sports Center para sa coverage ng Bombo Radio Star FM sa Palarong Pambansa 2024. Ito si Bombo Levy de Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Bombo International News. Kabombo, tinanggal na ng Meta ang restriction sa Facebook at Instagram account ni dating US President Donald Trump kasabayan ng nalalapit nga na 2024 national elections sa kanilang lugar. Batay sa statement na nilabas ng sa social media na kinilala umano nito ang karapatan ng mga US citizen na marinig ang mga nominado sa pagkapangulo ng bansa. Ito ay bahagi umano ng responsibilidad ng Meta na payagan ang political expression. Ayon pa sa Meta, ang lahat ng US presidential candidate ay mananatiling gagabayan ng community standards. Ang naturang standard ay katulad din ng gumagabay sa lahat ng mga Facebook at Instagram user sa buong mundo. Unang sinuspindi nga ng Meta ang mga account ni Trump dahil sa kanyang pagpuri sa mga taong nagrarally, umatake at nanghimasok sa US Capitol noong January 2, 2021 kasabay na rin ng paglisan sana nito sa presidential seat. Noong nakalipas na taon ay ibinalik din ito ng social media company, ngunit isinailalim din sa mahigpit na monitoring kasabay ng babala na muli itong sususpindihin kung mayroong lalabaging muli ang natalong presidente. Maliban nga sa Facebook at Instagram, una ring pinagbawalan si dating US President Trump noong 2021 sa isa pang social media application na ngayon tinatawag na bilang X. At gayon pa man, agad ding ibinalik ng naturang kumpanya o ng naturang social media ang kanyang account noong 2022. Kasunod yan ng pagbili dito noon ng US billionaire na si Elon Musk. Samantala, dati na rin pinagbawalan si Trump sa YouTube at Snapchat dahil pa rin yan sa January 6 attack. Noong 2023 ay binalik na ng naturang social media ang kanyang account, ngunit hanggang ngayon ay nananatili pa rin siyang banned sa Snapchat. Balik sa mga balita sa Pilipinas. Magsisimula na sa Hulyo 22 ang 1 linggong Brigada Eskwela na tinawag ding National Schools Maintenance Week para naman sa mga paaralan at magsisimula na nga ang pasukan para sa 2024-2025. Magtatagal ito hanggang Hulyo 27 ng taong kasalukuyan. Ito ay tinakda sa ilalim ng Department of Education Memorandum Order No. 33 Series of 2024 kung saan ang tema ngayong taon ay bayanihan para sa matatag na paaralan.
magsisilbing venue ng kick-off program ngayong taon ang Carmen National High School sa Schools Division Office ng Cebu Province. Noong nakalipas nga mga kabombo na taon ay ginanap ito sa Tarlac National High School sa probinsya ng Tarlac. Sa ilalim ng naturang programa, nagtutulungan ang mga school administrator at mga magulang pati na ang komunidad upang linisin, ayusin at pinturahan at kumpunihin ang mga silid-aralan at yung mga gamit sa eskwelahan katulad na lamang ng mga upuan at mesa, bubungan, garden at iba pa bago pa man ang pagbubukas ng klase para sa isang partikular na school year. Ngayong taon, nakatakda ang pagbubukas ng klase sa 29 ng Hulyo, mas maaga yan kaysa sa dating Agosto dahil na rin sa adjustment sa school calendar ng ating bansa. Batay naman sa itinakdang school calendar sa taong ito, magtatapos ang klase ng mga mag-aral sa Mayo 16 ng taong 2025. Ayan po ay sa susunod na taon, kaya naman ay target na mabuo yung buong panahon ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral sa kabila ng mga kalamidad na nagiging sanhi ng kanselasyon ng mga klase. Sa iba pang mga balita, tiniyak ng Department of Transportation na gagawa nila ng paraan na hindi maapektuhan nga itong kanilang mga proyekto dahil yan sa kakapusan sa budget allocation nila sa susunod na taon. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy John Batan, kulang ang naaprobahang budget nila na 20 billion pesos para yan sa 2025 projects nito. Posible ring maapektuhan niya ang lahat ng kanilang mga proyekto at programa, pero tiniyak naman ng opisyal na kanila itong re-remedyuhan. Ilan sa mga hakbang ng ehensya ay ang pagtatap umano sa mga unprogrammed appropriation sa budget. Kasabay nito tuloy pa rin ang 69 na infrastructure projects sa aviation at maritime, railway at road transportation sektor sa ilalim ng administrasyon nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, aabot sa 23 proyekto at programa ang inaprubahan ng National Economic and Development Authority simula nang maupo sa pagkapangulo si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon nga kay National Economic Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, kabilang narito ang Philippine Fisheries and Coastal Resiliency Project, New Dumaguete Airport Development Project, Mindanao Inclusive Agriculture Development Project at University of the Philippines PGH Cancer Center Project. Paliwanag ng kalihim ng naturang ahensya, may kabuuan ito ang 749 billion pesos na pondo. Kasabay nito ay sinusuri na rin ang pamahalaan ng nasa 185 infrastructure flagship projects na may pondo na nakalaang 10.54 na trilyong piso o katumbas yan ng $163 billion. Layunin nga ng gobyerno mga kabombo na matapos ang malaking bilang ng mga proyekto mula sa 185 projects bago matapos ang termino ng Marcos administration na mahigit 6 na po ang ongoing sa kasalukuyan at inaasahan na may ilang makukumpleto sa loob ng taong ito. Samantala, nais ng mas nakararaming Pilipino na talakayin nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation Address ang pagtugon sa inflation, itong paglobo ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Batay sa inilabas ng Pulse Asia na resulta ng isinagawang survey nga na isinagawa mula June 17 hanggang June 24 at nilabas lamang kahapon ay nais nga ng 57% ng mga Pilipino na marinig kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung paano kokontrolin ang patuloy na pagtaas ng inflation kasabay ng kanyang ikatlong ulat sa bayan. Ang mga respondent ay pinagpili ng tatlong issue mula yan sa maraming mga problema na bansa na nais nilang marinig sa State of the Nation Address ng Pangulo. Maliban sa inflation, mataas din ang nakuhang boto sa issue ukol yan sa national economy na umabot sa 36%. Nakakuha naman ng 35% ng pagbuo ng mas maraming trabaho at livelihood habang 31% nais marinig ang ukol sa tugon ni Marcos sa problema nga sa may bahagi ng West Philippine Sea.
Ang iba pang pinagpipilian ng mga respondent ay ang pagtugon sa issue ng korupsyon, pagtaas ho nitong sahod dito sa ating bansa para ho sa mga manggagawa, at pagtugon naman sa mga illegal na droga, pagpapabuti sa education system, peace and order at iba pang mga usapin. Samantala, mas mababa sa 1% naman ang nagsabing nais nilang marinig ang ukol sa pamimigay ng cash assistance at pabahay sa mga may hirap. Sa kabuang tugon ng mga respondent, ang issue na nais nilang marinig sa ikatlong State of the Nation Address ng Pangulong Marcos ay ukol sa inflation na nakakuha ng 72%. Sinusundan ito ng pagtaas ng sahod ng mga manggagawa na nakakuha ng 44%, pagtugon sa kahirapan na nakakuha ng 32%, mas maraming trabaho 30%, at pagtugon sa korupsyon na nakakuha ng 22%. Natanong din ng mga respondent kung nagawa ba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang mga naunang pangako. Gayunpaman, mas marami mga Pilipino ang naniniwalang hindi pa niya nagagawa itong lahat ng naipangako noong tumakbo siya bilang Pangulo ng ating bansa. Nakatakda ang ikatlong ulat nga sa bayan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 22 ng kasalukuyang taon. Bombo Sports News. Update muna tayo sa Paris Olympics. Pangungunahan ni United States First Lady Dr. Jill Biden ang delegasyon ng Estados Unidos sa opening ceremony ng papalapit na Paris Olympics. Inanunsyo ito ngayong araw at yan ay nanggaling sa White House kasabay na rin ang pagbati sa 572 na mga atleta ng Estados Unidos na makikipaglaban sa iba't ibang sporting events. Habang nasa Paris ay inaasahan din mga kabombo na bibisitahin ng unang ginang ng Amerika ang iba't ibang venue at manonood ng ilang events. Noong 2020 Tokyo Olympics na nareschedule sa 2021 ay pinangunahan din ng unang ginang ng Amerika ang kanilang contingent. Samantala sa closing ceremony ay naatasan naman ang asawa ni Vice President Kamala Harris na si Second Gentleman Doug Emhoff na siyang manguna doon sa delegasyon ng kanilang bansa. Samantala mga kabombo, plano ng Department of Transportation na magtayo ng electric ferry system sa kabaan ng Manila Bay, Pasig River, Laguna Lake. Ayon sa Department of Transportation, natatawagin nila itong Mapalya Ferry System Project. Sinabi pa ni Transportation Undersecretary Timothy John Batan na nakikipag-ugnayan sila sa Public-Private Partnership Center para masimula na ang bagong mass transit system. Dagdag pa nito na aabot sa 20 bilyong piso ang nasabing halaga ng proyekto kung saan maglalagay sila ng mga marami hong mga ferry stations sa naturang mga lugar. Igagaya ang nasabing ferry system sa Chao Phraya River Ferry System sa Bangkok, Thailand at New York Ferry System naman sa New York City. Oras natin sa buong kapuluan, 30 minuto na lang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nakatakdang pangunahan ng National Wages and Productivity Commission ang pagsasagawa ng seminar ukol naman sa issue ng wage distortion sa mga manggagawa. Nakatakda ito sa Hulyo 23 kung saan ay pinadadalo ang mga business owners, mga human resource practitioner, business chamber at mga employee organization. Layunin ng naturang seminar na tugunan at itama ang wage distortion na posible daw nagdudulot ng ilang pagbabago at yan ay posibleng maapektuhan nga ng wage order na panibago lamang na ilabas. Nagkaroon ng wage distortion mga kabombo sa mga nakalipas na pagkakataon at posibleng mangyari na naman ito at yan ay dahil sa mga panibagong wage order na nailalabas dahil naman sa wage increase ay nagkakalapit na ang sahod ng mga manggagawa na may magkakaibang papel sa kanilang kumpanya at maging sa tagal ng panahon na inilagi ng mga ito. Bagay na dapat daw tugunan ng mga employer. Una nang ipinanawagan ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma sa mga employers na lalo na yung mga pribadong sektor na tugunan ang naturang problema batay na rin sa itinatakda ng ating batas. Nitong 1 nga ng Hulyo mga kabombo nang inilabas ang pinakahuling wage order sa National Capital Region na nagdaragdag ng 35 pesos sa arawang sahod ng mga manggagawa sa Kalakhang, Maynila.
Samantala, mas maraming kumpanya na umano ang bukas na mag-hire ng mga senior high school graduates sa bansa. Ito ay batay sa isang isinagawang pag-aaral ng Philippine Business for Education. Sa ilalim ng 2024 Jobs Outlook Study ng naturang grupo, lumalabas dito ang tumataas na posibilidad ng pag-hire ng mga kumpanya sa mga K-12 graduates, kung saan 4 mula sa 5 mga firm ay willing na mag-hire ng mga senior high school graduates sa Pilipinas. Ang naturang pag-aaral ay sumaklaw sa 279 na partisipante na kinabibilangan ng 14 na malalaking kumpanya, habang 86% ay binubuo ng micro, small and medium enterprises. Ayon sa grupo, patunay ito sa potensyal ng K-12 program ng bansa, kung saan ay nagagawang makapag-produce ng employable graduates. Malaking pagbabago naman ito kumpara sa isang pag-aaral na isinagawa naman noong taong 2008. Sa naturang taon ay lumalabas kasi na 1 mula sa 5 firm ang willing na mag-hire ng mga senior high school graduates. Samantala, lumalabas din sa naturang pag-aaral na 27% ng mga entry-level jobs sa bansa ay posibleng mapunan ng mga senior high school graduates, habang ang nalalabing 73% ay pupunan pa rin ng mga college graduates. Samantala, ang pagpapalawig na may masamang mangyayari sa ikatlong State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 22 ng Hulyo ay isa umanong seryosong usapin na dapat na imbestigahan. Ito naman ang naging paalala ni Senior Deputy Speaker at Pampanga Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. kay Vice President Sara Duterte kaugnay ng naging pahayag nito na kanyang itatalaga ang kanyang sarili bilang designated survivor. Sinabi nga ni Gonzales na hindi kinakailangan ng mga Pilipino ng mga ganitong mga pahayag at issue ng mga statement na magdudulot umano ng hindi magandang kaisipan sa mga mamamayan, at ito ay posibleng nakukuha umano sa mga palabas sa iba't ibang platform, at yan ay nagdudulot naman ng samot-saring kaisipan mula sa publiko. Naalala ni Gonzales ang sinabi kamakailan ni Vice President Sara na tatakbo sa pagkasenador ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at 2 kapatid nito na sina Davao City Mayor Sebastian Basti Duterte at Congressman Paulo Duterte. Pero nang tanungin nga ang dating Pangulo ay iba naman ang tugon nito. Mayroon din umanong naging pahayag ang Vice Presidente na tatakbo ito sa pagka-alkalde ng Davao City sa susunod na eleksyon, bagay na lalong nagpalito sa mga mamamayan. Nilinaw ng Department of Agriculture sa publiko na papahintulutan pa rin itong mga benepisyaryo ng 29 bigas program na makabili ng bigas sa ilalim naman ng ilulunsad na Rice for All program ng naturang kagawaran. Ito ang ginawang pagtitiyak ng ehensya kasunod dyan ng mga haka-hakang pagbabawalan ng umano itong mga benepisyaryo ng 29 pesos bigas program ng panibagong program nga ng Department of Agriculture. Ayon sa ahensya, walang pinipiling sektor na mabibigyan o mapapagbilhan nga ng naturang murang bigas. Paliwanag ng Department of Agriculture sa ilalim nga ng Rice for All program na ipapatupad dito, mabibili ng publiko ang abot kayang presyo ng bigas na papalo lamang sa 45 pesos hanggang 48 pesos kada kilo. Abot naman sa 25 kilos kada pamilya ang magiging limit sa Rice for All program, habang 10 kilo lamang sa 29 pesos program. Una nga rito ay nanunsyo ni Department of Agriculture Undersecretary o Assistant Secretary Arnel de Mesa na plano nilang ipatupad ang nasabing programa sa loob lamang ng linggong ito. Umasa naman si outgoing Education Secretary at kasalukuyang Vice President Sara Duterte na makakatulong ang 3 linggo na National Learning Camp sa hanggang 2 milyon mahigit na mga mag-aaral sa Grade 1 hanggang Grade 3 at Grade 7 hanggang Grade 10. Ang Learning Camp ay bahagi umano ng estratehiya ng Department of Education upang matugunan ang learning crisis dito sa Pilipinas, kasama na ang learning loss noong panahon ng pandemya.
Ayon nga sa Vice Presidente, tugon din ito ng ahensya sa napakababang performance ng mga estudyante sa National Achievement Test o NAT at iba pang mga international large-scale assessment at katulad na ramang ng Program for International Studies Student Assessment o yung PISA at ang Southeast Asia Primary Learning Metrics. At partikular mga kabombo, natututukan dito ang performance ng mga mag-aaral sa reading at English pati na yung mathematics at science. Ang National Learning Camp ngayong taon ay unang nagsimula noong Hulyo 1 at magtutuloy-tuloy hanggang ika-19 ng buwang kasalukuyan kung saan ay bahagi rito ang 185,759 na learning camp teacher volunteers. Nung nakalipas nga na taon ay umabot mga kabombo sa 5 linggo ang learning camp, ngunit ibinaba na lamang ito sa 3 linggo ngayong taon dahil naman sa adjustment ng school calendar kung saan mas maagang magsisimula ang klase na nakatakda naman sa Hulyo 29 ng taong kasalukuyan. Samantala, dako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating mga ulat ng mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pambansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live! Ilang atleta dyan sa nagpapatuloy na Palarong Pambansa 2024 ang dismayado kahit nagwagi sila ng medalya. Ay, alamin natin kung bakit. May balita dyan ng Bombo Radio Cebu. Dismayado ang atleta mula sa National Capital Region sa kompetisyon ng 2,000-meter walk race matapos niyang napanalunan ang gold medal podium finish. Ngunit hindi tinanggap ng National Technical Committees ang kanyang record time dahil sa issue ng substandard size ng track oval sa Cebu City Sports Center. Ito ang ibinahagi ni Gabriel C. Cervantes na mula sa National Capital Region Metro Stars sa Secondary Men's Division ng 2,000-meter walk race. Anya na nasayang ang pagkakataong makuha ang palarong record sa kompetisyon lalo na't pinaghirapan at pinaghandaan pagkatapos nitong na-disqualify noong Palarong Pambansa 2023 sa kadahilan ng na-foul ng race committee, kaya naman isang taon niyang sinubukang mabawi ang pangarap na masungkit ang gintong medalya. Ngunit hindi siya nawawala ng pag-asa na sana'y bigyan ng konsiderasyon na kilalanin ang kanyang record title at ng iba pang record sa track events. Matatanda ang tinanggihan ng National Technical Committees ang mga record breaker sa running competitions ng palaro hinggil sa isyung may kinalaman sa standard size na rubberized track oval sa CCSC. Ano po sana, break record po sana kaso hindi daw po i-recognize dahil nga po yung track daw po ay substandard po. Kaya sayang po. Nakapanghinayang po kasi sayang po, pinaghirapan ko rin po talaga to. Tapos pagdating po dito, bigla pong sasabihin na hindi daw po pala i-recognize pag naka-break ng record sa any track events po. Sana po bigyan po nila ng konsiderasyon dahil sobrang tagal ko po talaga to pinaghirapan tapos hindi lang po pala i-recognize. Kasi ito po talaga yung pinaghahandaan ko po simula po last year po nung na-disqualified po ako. Ating napakinggan si Gabriel C. Cervantes, ang student athlete ng National Capital Region Metro Stars sa Secondary Men's Division ng 2,000-meter walk race. Para sa Palarong Pambansa 2024 coverage ng Bombo Radio at Star FM, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, bago tayo umusad mga kabombo, mga ka-Star Nation sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang kinatawan mula sa unang distrito ng Iloilo, si Congresswoman Janet Garin. Makikibalita tayo dyan sa mga kaganapan sa mababang kapulungan ng Kongreso, lalo't medyo mainit din ang mga naging sitwasyon itong mga nakalipas na mga pagdinig dyan sa lower house hinggil sa iba't ibang usapin. Mga kabombo, mga ka-Star Nation,
information, kapiling natin si Congresswoman Garin, si Bombo Dennis Amito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Congresswoman, nais po namin malaman anong pinakambuod nung naging pagdinig hinggil po dun sa pagsisiyasat ng inyong lupon dun sa issue ng pagtugon sa nakalipas na COVID-19 pandemic nung nakalipas na administrasyon. Lalo't marami, medyo matindi yung naging balitaktakan. Kumusta po ang kabuuan o buod ng naturang pagdinig, Congresswoman? Unexpected kasi na nag-progress into something na medyo sa pananaw ng iba kailangan silipin ng mas maigi. At andyan din yung Senado na gusto naman nilang kunin yung issue at imbestigahan. Kasi nga ang punto lang supposedly ng Committee on Appropriations na nag-handle ng health budget at PhilHealth ay i-oversee. Tingnan yung utilization, tingnan kung nasaan niya ngayon at ano yung progreso. No? Unfortunately, or call it fortunately, may mga issue na nakita. No? Unang-una, yun ang paglipat ni Secretary Duque ng 47.6 billion na walang kaakibat na MOA. Napaka-importante kasi ng MOA because that will serve as the safeguard. Yan ang magiging proteksyon ng taong bayan sa pera na inutang rin ng gobyerno at babayaran ng mga Pilipino. Nandiyan na nga yan, nangyari na nga yan. So ang importante ay hindi na siya maulit. No? At andun din yung mga sinong experts ang dapat na nag-oversee. Kita natin na medyo nakakabahala ay paano nga gumagawa ng packages yung PhilHealth. Because in this case, hindi pa matukoy pero ngayon nga medyo nagkakaroon na ng liwanag na si Dr. Ish Vargas daw ang naging susi nung magdesisyon ng napakamahal na COVID testing. If you remember, pinegyo na, was that 8,250 or 8,000, a little over 8,000 pesos, no? Yun ang ipinalabas na cost ng testing na i-refund ng PhilHealth. Ang kawawa, ultimately, taong bayan. Kaya yun ang pinakaunang bubusisiin talaga natin. Sino ang nagkaroon ng pakana para magkaroon ng napakamahal na COVID testing? At kaya tuloy yung mga taong bayan inahirapan dito. No? Kasi kung titingnan nga natin, mahal ang sumunod yung lahat. Parang ganito yan Kung kunyari yung bigas, sabihin natin yung gobyerno, ibebenta siya ng 100 bawat kilo. Syempre lahat ng farmers, ibebenta na rin yun at the same price. No? Now, ando dun din yung interim reimbursement mechanism na tinitingnan nga natin ngayon kung sino ang dapat na managot doon. Kasi hindi rin natin maintindihan kung sino naman ang naging utak doon na ipinamudmud yung 15 billion, 22 billion na pera sa mga ospital na wala namang kinalaman sa COVID cases, no? Okay. So, to cut it short, Congresswoman, 10 aspeto in particular nagkaroon ng matatawag nating pag-aaksaya ng pondo ng kaban ng bayan, Congresswoman. Medyo masyadong tinago muna ng Department of Health yung bakuna at hindi siya inilabas. At dahil nga nangyari ito at hindi siya inilabas, syempre hindi nagamit. We don't know if that was intentional to create an artificial shortage para mapilitan yung gobyernong umutang ng pambili ng bakuna, bumili ng bakuna. Pero kung titingnan naman natin, karamihan nito ay nasayang lamang. So meron din tayong mga nababalitaan na kagaya na lang ng mga deworming drugs. Kasi nga medyo na-devolve na ito. Pero kahit na-devolve ito dahil marami ang pampurga ng mga gamot sa Department of Health, ay dapat ginamit ito ng taong bayan. Kasi apparently, ang nakikita natin ngayon, parang 2/3 ng binili ay napunta sa wala. Parang nag-expire na at hindi naman alam ng taong bayan na marami pa pala sa central office. So malamang yan din yung isang bagay na bubusisiin natin para lamang masiguro na hindi na maulit. Andun din pala yung issue ng COVID packages. Kasi yung PhilHealth gumawa ng COVID packages na parang i-reimburse mo yung ospital o yung healthcare provider kapag may pasyenteng inadmit na COVID ang kaso. Ang ikinagugulat namin sa lumalabas ngayong mga papel, nung kapanahonan na yun, walang ni-require na testing na may available naman sana. So magkalagnat or magkaubo at sinabi na possible COVID, nire-reimburse na talaga ng napakalaki. So ilang bilyon ulit ang nasayang na pera doon. Okay, so
meron bang irerekomenda ang inyong kinabibilangang lupon na kasuhan o kaya naman ay magiging laman? Meron na ba kayong idea kung ano magiging laman ng committee report ng lupon na siya pong humihimay itong usapin na ito with Department of Health, with PhilHealth and everything dyan po sa naturang hearing? Well, we leave that to the chair of the committee, no, and the senior vice chair, no, si Kong Stella. Kasi yung nangyari nga dito is hindi naman natin inaasahan na maraming medyo naungkat. At ang dapat kasi lang nausapin dito is yung utilization ng pondo. So I believe we will await the decision of the leaders of the House. Ang importante on my part is na ipagbigay alam namin ano ba yung mga safeguards na dapat ilagay para hindi na ito maulit. And doon din yung panawagan namin kay Secretary Herbosa to take this seriously. Kasi nga, napupuna rin nga na palagi siyang wala at palagi siyang bumibiyahe. Kaya nga every time nag-hearing, itila nakakalimutan niya yung mga deliverables ng department. Paulit-ulit nga natin pinapanawagan, nalagyan na nila ng ceiling or maximum professional fee ang bawat kaso ng pasyente na nauospital. Kasi kung kanya-kanyang professional fee yan, yung iba ay talagang sobrang mataas, man tamang-tama lang, andun ay yung pasyente. Herbosa will take our recommendation seriously. Ando din rin yung tinatanong namin kasi paulit-ulit yung sinasabi na ay may bago ng bakuna sa dengue at ito ay protection sa tao. Pero sinasabi naman niya hindi bakuna ang solusyon. Pero ang sinasabi naman ng World Health Organization ay yung vector control o yung pagpatay natin sa mga lamok ay importante. Pero hindi ito sapat. Kasi ilang dekada na natin ginagawa to, paulit-ulit pa rin na nangyayari. Nung ibig sabihin ay hindi kaya na pinapatay lang natin yung mga lamok. Dapat kaakibat doon sa dengue control ay nagkakaroon supposedly ng bakuna yung mga tao or yung testing. No? Kasi nawala rin yung testing ng dengue na libre sa mga RHU. I see. Okay, so siguro makiki-update po kami sa mga susunod na pagkakataon para dun sa masikalilinaw pa ng mga bagay na yan. Lalo't hindi pala talaga ito yung pinakang sentro dapat ng hearing pero lumitaw na lang along the way. Ano? Sige, maraming salamat po Congresswoman at kami makikibalita dyan pa rin sa mababang kapulungan ng Kongreso. Mga kabombo, mga Kastar Nation, napakinggan po natin si Congresswoman Janet Garin ng 1st District ng Iloilo. At initially mga kabombo, naungkat nga dyan sa mga hearing dyan sa lower house, sinasabi ng ilang mambabatas na dapat daw suspindihin yung paniningil ng PhilHealth ng premium sa ilang maikli o mahabang period dahil yung pondo nakalaan sa kanila ay hindi raw properly utilized at dito ay naungkat din yung mga pamamaraan para kahit papaano ay ma-recover yung mga inilalaang pondo dyan sa naturang tanggapan. Narito mga kabombo, ibabahagi namin ang ilang naging parte ng pahayag ni Congresswoman Stella Kimbo ng lungsod ng Marikina. More or less, this is about 100 billion. So, meron pa sigurong other income dito na hindi pa natin na-account for. But more or less, ito na ang paliwanag kung bakit malaki ang kinikita ng PhilHealth. Tama po? Madam Chair, tama po Madam Chair. So investment and premium, Madam Chair, ang ating source of net income, Madam Chair. Okay, question. Hindi ba natin pwedeng temporarily, dahil sa sobrang laki po ng kita ng PhilHealth, i-suspend muna natin ang pagkolekta ng premiums mula sa mga workers katulad natin? Yan. Until you show proof that you can effect. Yan ang bahagi po ng pagtatanong nitong si Congresswoman Stella Kimbo dyan sa bahagi naman ng sa panig ng PhilHealth na hindi rin naman natugunan sapagkat hindi naman ito sa prerogative daw ng mga opisyal ng PhilHealth. Kaugnay pa rin doon sa issue ng premium, mga kabombo, mga Kastar Nation. Samantala, at tutugay-gayan pa rin natin itong mga usapin na yan sa iba pa nating mga balita. Bombo Vic? Na tayo, Bombo Dennis, sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa probinsya. Ito hong damage assessment sa matinding pagbaha dyan ho sa Kiamba, Sarangani Province. Abay nagpapatuloy pa rin. Tinatiyang nasa mahigit 100 pamilya apektado. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Jensen.
Halos 100 pamilya sa bayan ng Kiamba, Sarangani Province ang apektado ng naranasang matinding pagbaha dahil sa pag-ulan kahapon. Ayon kay Mayor George Falge ng Kiamba, 53 pamilya sa Barangay Tablao ang apektado. Tig 20 pamilya naman sa Barangay Nalos at sa Barangay Lumoyon at Barangay Levi ay patuloy pang inaalam kung ilang pamilya ang apektado. Sa Barangay Lumoyon, isang bahay na nasa tabi ng ilog ang inanod ng rumaragasang tubig baha. Inihayag nito walang kuryente dahil sa natumbaan na poste. Sinabi naman ng alkalde na passable o madadaanan na ang National Highway ng Barangay Nalos na matinding binaha kahapon. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang damage assessment at pamimigay ng family food packs ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Kiamba kasama ang mga kawani ng DSWD Region 12. Dideploy na rin ang mga equipment sa mga apektadong lugar. Kaya affected yung aming National Highway, I think siguro mga half kilometer yung, I think, or 3 or 400 meters yung, yung nagpumapaw doon sa National Highway. Pero as of kagabi, mga 10 o'clock, 11 o'clock, totally passable na. Passable. Yun, nagkaroon lang kami ng brownout dito dahil yung isang electric post po dito sa isang barangay Kapati, no, na nagkaroon lang ng kunting problema. Kaya totally brownout pa rin kami dito. And may isang bahay na napan sa isang barangay mo yun. Nasa tabing ilog kasi din yun. Normal, pag tumas yung tubig na galing sa bundok, talagang tatamaan siya. Yan ang balita mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Gensan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dyan naman sa bahagi po ng Baguio at mga karating na lugar sa Cordillera, mahigit 15,000 ng mga individual dyan sa naturang rehiyon ang wala raw birth certificate at yan ay ayon sa Philippine Statistics Authority. Bakit at paano nangyari ito? May balita ang Bombo Radio Baguio. Patuloy ang paghimok ng Philippine Statistics Authority sa mga wala pang birth certificate sa rehiyon Cordillera, lalong-lalo na ang mga matatanda na agad magtungo sa kanilang tanggapan para maasikaso ang mga ito. Ito ay matapos may tala ang 15,550 na bilang ng mga individual sa rehiyon Cordillera na walang birth certificate. Sa ngayon ay nasa 9,770 na birth certificate ang pinoproseso ng ahensya. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Villafe P. Alibuyog, Regional Director ng Philippine Statistics Authority Cordillera, maraming individual ang nagtungo sa kanilang opisina noong natuklasan nila na wala pa silang birth certificate. Inihayag ni Alibuyog na nagpapatupad sila ng Birth Registration Assistance Project para matulungan ang mga individual na wala pang birth certificate at para mapataas pa ang bilang ng mga registered individual. Yung ano natin is due to ignorance, di ba? They don't know the importance of the documents. But now, di ba, nire-require na natin sa pag-register sa national ID, kailangan ng birth certificate, and that's why we have this birth registration assistance project para malimit natin yung mga unregistered natin. So to increase yung mga registered. Samantala, binigyang diin ni Alibuyog ang kahalagahan ng birth certificate sa pagpaparehistro ng National Identification Card, pag-apply ng clearance at marami pang iba. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rob Dominguez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, ilang Pinoy pala na marathoners kabilang doon sa 2024 Marathon Portos dyan sa France. May balita ang Star FM Baguio.
Kabilang ang ilang mga Pinoy marathoners sa 2024 Marathon Purtus, the Marathon for All na gaganapin sa Paris, France sa August 10 ng kasalukuyang taon. Ang naturang event ay kinabibilangan ng mga amateur runners mula naman sa iba't ibang bansa kung saan ay meron itong dalawang formats. At ito ang 42-kilometer marathon na merong 20,024 na participants. At ang 10 kilometers run na nasa 20,024 rin ang makikibahagi. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa isa sa mga napiling Pinoy marathoner na si Wendy Managat na tubong Davao City. Sinabi nito na marami itong kinaharap na hamon bago makapasok sa naturang marathon race at malaking tulong umano ang ilan sa kanyang mga nilahukan na race para makwalify. Puspusan na rin umano ang paghahanda nito na kung saan ay nagsasagawa ito ng long run tuwing weekends para makondisyon ang katawan. Kasi first time ko po in my life na magpo 42 kilometers kasi ang pinakamahaba ko lang po na takbo is 21 half marathon. Napakasarap po sa feeling kasi syempre it's an Olympic marathon po 2024 dito pa sa Paris. So parang tsaka dalawa lang po kaming Pinay siguro na nabunot dito sa France. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa Pinay marathoner na si Wendy Managat. Magsisimula ang Marathon Purtus alas 9 ng gabi sa Paris City Hall kung saan ay tatakbuhin nila ang parehas na ruta na tinatakbo sa Men's at Women's Olympic Marathon. Ang naturang race ay gaganapin sa gabi upang maibsan ang epekto ng mainit na temperatura sa France kung saan umaabot ito ng 35 degrees Celsius tuwing unang bahagi ng buwan ng Agosto. Ang mga runners na makakatapos at makakalagpas sa finish line ay makakatanggap ng 2024 Marathon Purtus medal. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin sa pagsubaybay sa ating mga programa ng Bombo Radio Philippines. Kahit po kayo'y nandyan sa bahagi ng Hilagang Luzon o nandun sa parte naman ng Mindanao, masusubaybayan po ninyo mga latest informations, lalo na dun sa mga tuloy-tuloy na kinukover ng ating pong news team, dyan sa bahagi po ng Central Visayas, yung palarong pambansa natin. Sa mga update, mga kabombo, maaari po kayong mag-download ng Bombo Mobile application at dito masusubaybayan po ninyo updated ng mga balita at impormasyon. At ganoon din sa ating YouTube channel at TikTok accounts ng Bombo Radio Philippines. And of course, dyan po sa bahagi ng Visayas sa ating Facebook Live programs, matutunghayan po ninyo ang lalo na yung mga nakasubaybay sa mga Ilonggo speaking stations. Yan, masusubaybayan po ninyo mga programa ng Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod at Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman ang Bombo Radio Cebu. Yung mga Akyanon ay para po sa inyo, Bombo Radio Kalibo. And of course, sa mga Waray, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Narito na po ang ating Orasyo Impirata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 1:00 na sa hapon. Nagapanubali kita sa Bombohanay sa Udto, ako liwat ng inyong alagad, Bombo Lindsay Ermita Newbody.
Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, ang lalaking Team Harvest kung tanis ang iyang talong sa tabok sa Halaor River sa Banwa sang San Enrique, Iloilo nalunod bangod sa mabaskog no nga daludo sang tubig. Samtang aton man karon siya kiron ang linya ni Bombohana Joy anda sa direkta sa may Cebu City sa update sa nagapadayon nga palarong pambansa 2024 kun may ara balasang nagdugang naman nga bulawan nga medalya diri sa aton sa Western Visayas kag timiara man sa ginahimo no nga mga pamaagi ang medical team sang palarong pambansa 2024 agod nga hindi na ni dalayon pa or hindi na madugangan pa ang ining mga na-injured nga mga atleta. Samtang sa dugang panaton diri nga balita, nationwide gun ban ipatuman sa State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag tikadungan man no sa State of the Nation address ni President Marcos, imbitado man diri si Governor Arthur Defensor Jr. Kag tinagalao man diri nga malawagan liwat ang Iloilo para sa bag-o nga proyekto. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang Iloilo City Traffic Management Unit iga-calibrate kuno ang signal lights ning traffic lights sa barangay Nabitasan sa may distrito sa La Paz agod nga ma-address ang problema sa traffic sa amoya nga area kay sa tuanay suno sa mga motorista sang way pa ni kuno nahamtang diri ang traffic lights way makuno ga traffic ang ngaging butangan diri sa signal lights nag-traffic kuno ya. Samtang sa dugang panaton nga balita, chairman sa Committee on Transportation ang pahanumdom sa mga operators ng terminal nga hindi mandatory ang pagbayad sa services sa comfort rooms. Samtang sa dugang pa nga balita, drivers ng patrol car sa Bingawan Municipal Police Station nga involved sa aksidente sa Banwa sa diin patay diri ang driver ka motor. Wala naging kustodiya sa pulis, may ara man sa pathag ang ilaya nga hepe. Kag ang anay subject sa drug bypass operation sa distrito sang Molo liwat nga nakapalagyo matapos nga tiginluthang ang iya man mismo nga abiyana. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 2 minutos makaligad ang launa sa hapon. Itsakta ang linya imbukada ni Bombo Marisol Binias kung bala nakita na ni ang ining lalaki nga ginapahayag na lunod o kung padayon pasagyapon ang search and rescue sang sining lalaki sa may Banwa sang San Enrique. Bombo Sol sa follow-up report, go ahead. Padayon sa gihapon diri Bombolensi ang search, rescue and retrieval operations ang pilaman ka mga katapo ka rescue team kaangot diri sa isa ka lalaki nga nalunod sa mabaskog nga daludo sang tubig bangod sang nagtabok ini no sa bahin diri sang Suba sa may barangay Poblasyon Halaor River, San Enrique, Iloilo. Makuha kun tani ini siya sang talong pero amo na no nalunod ini siya bangod sa daludo sang tubig o kun mabaskog nga daludo sang tubig. Ang lalaki amo si J. Rohelios Masakayan, 32 ang edaron kag residente diri sa may barangay Lipak, San Enrique, Iloilo. Sang natigayon naton nga ma-interview si Police Lieutenant Vincent Garcia, ang hepe sang San Enrique Municipal Police Station. Basi man ini sa ila obserbasyon abi nga sang mga dinamlaglang nga mga inadlaw tayuyon ang pag-inulan sa ilang area kag at the same time nagtuga ini no sang madalom abi nga tubig diri sa may Subakman sang ila area. Kag sa bahin iya no sa istorya abi base man ini sa nakawitness no kay Police Lieutenant Garcia nga ang ining isa ka lalaki ang nagtuyo nga magtabok diri sa Suba no ginbilin sini ang iya nga tsinelas diri sa bahin sang poblasyon kag amo na no matabok kun tani ini sa may Suba sa tunga-tunga na ini siya pero wala na tansyar nga mabasko gali ang daludo sang tubig kag didto nalunod ini siya Bombolensi kag asa subong gani kinapangita pa pero natingwaan pa gani ini sang lalaki nga makasinggitan man pangayo ka bulig rason nga ti may isa ka persona nga nakakita kag gilayon man nga nakig-angot diri sa pila ka mga katapo sang Bureau of Fire Protection kag ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office kag mangin sa San Enrique Municipal Police Station. Bali ang istorya diri Bombolensi matabok kuno initani siya no makuha sang iya talong nga inubaligya nga usually amo ni ang ginaobra niya kadadlaw makuha sang talong
dira sa tabok man sang suba, pero usually amo man gid ni ang ginagya niya kay amo ni kuno ang pinakamadali kag pinakamahapos, pinakamalapit abi nga alagyan pakadto sa ginakuhaan sini nga inugbaligya, pero amo to no nadimalas lang kay naanod ini siya sa mabaskog nga daludo sang tubig. Kag ti amo na sa subong ga padayon ang search, rescue and retrieval operation kiti masobra na 7 ka oras o kon mga dira-dira bombolensi ang pagpangita sini sa lawas ang lalaki nga ti sa subong wala nakita. Sa dugon ko lang nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Police Lieutenant Vincent Garcia. So itong si J. Rogelio ay tatawid po sana siya sa kabilang area ng poblasyon Ilobod na kung saan kukuha po sana siya ng paninda niya, which is talong. So habang dumaan siya dito, tinangay po siya ng malakas na agos ng tubig. Parang daily routine niya na po yung pagkukuha ng talong doon sa kabilang sapa po. Yes po, ma'am. Tapos, nung time na po na yun, kamusta po yung situation ng current ng tubig, sir, at panahon? So, for the past few days kasi, ma'am, malakas po yung ulan dito sa San Enrique, no? Pati kanina, so 6 a.m., nag-stop lang yung ulan. Tapos, malakas talaga yung agos lang. Siguro, sa kadailanan na gusto niya rin, talagang may paninda siya. Tinawid niya, which is the shortest route. Yun na yung accessible at mas malapit, pero delikado. Ano po yung po? Search and rescue operation pa lang po ba or search and rescue retrieval na po? So may search and rescue operation pa rin po tayo, ma'am, no? Since kanina may nag-report na may sumisigaw pa, ma'am, no? So nahanap pa rin po as of now. So nag-request na tayo sa BFP at the same time sa municipal response team ng San Enrique. At saka nagko-coordinate na ako ngayon doon sa DRMO ng province of Iloilo para sa mga logistical requirements na kailangan natin para mas mapabilis natin mahanap ng. Sir, pamilyado po ba ito? Si Jay? Hindi po, ma'am. So may live-in partner lang po siya. Oo. Asan nga po sila nakatira, sir? Barangay Lipak, San Enrique. Barangay Lipak po. Nabatian din ang kabahin sang ato nangin interview bombolensi kay Police Lieutenant Vincent Garcia. Ang diin ni siya ang possible ay han bombusol nga tilusot sang sang Halao River, diin lapit abi nga banwa kay base bala didto didto bala na anod ang ining lalaki kag ang sok-sok sa niniya nga panapton bombosol kay batian pa kuno nga may nagasinggit mo. So search and rescue operation pa lang ang ginaobra sang aton dari nga mga otoridad bombosol. Bali ang pinakamalapit rin nga banwa sa Halao River, Bombolensi, Kalinog, banwa sang Kalinog. Kag amon sa bahin sang bayo sang sining persona nga nakatabok, wala na talupangdan sang sining nakakita kung ano gid ang kolor sang bayo sini Bombolensi kay nakasinggitan ini sa tunga-tunga na mo do ulo na lang gid ang nagalabaw. Mga pilang pang-idaron? 32 anyos. So mabata bata-bata pagawa bombosol, pero daily routine na ni siguro sang sining biktima bala kay tinagkumpiyansa bala siguro bombosol nga hindi man abi baskog ang daludo sa tubig kay grabe daan pila na daan kadlaw kita dari nga ginaulan-ulan subong ti base ang dari ang kumpiyansa daring biktima nga ti makakuha lang man sa tani talong pero waya na ginlauman nga gulpiada nagbaskog ang daludo sang tubig kabay pagid makitaan nga buhi ang ining biktima bombosol. Roger, on that bombolensi amo na gani suno kay Police Lieutenant Garcia nga pila man ka mga nagliligad ng inadlaw nga tayuyon ang inulan ag maskin sangginang aga mga alas 6 na gani naguntat ining ulan kag sabahin iya sang tubig dito wala guro na antisipar so man ini kay Police Lieutenant Garcia nga nagdalom bala ang tubig bombolensi kag do mahuyangon ang kun naghumok ang iban nga parte sang lupa bangod man sa kadamuon sang tubig abi nga nag-occupy diri sa may suba sang Halaor kag sabahin iya sang sining lalaki gali ang kay tinutuyo agad bombolensi amo na nagtingwa man bala nga may inugbaligya sa amo nga subong nga adlaw ti nag-risk gid ini no
para magtabok makakuha sang iya inog baligya nga talong diri sa may Banosang San Enrique. Sige, maraming nga salamat, Bombo Sol. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa liwat kay Bombo Marisol Biñas sa aton nga mga pumuloyo, especially no sa mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo. Hindi gid kita magkampante in kaso abi no nga ating imo to nga palangabuyan for example sa sining natabo sa lalaki sa may banwa sang San Enrique, hindi gid kita magkumpiyansa nga magtabok-tabok bala kita sa suba kay tiway kita kabalo gulpiada magtaas ang tubig or magbaskog ang daludo sang tubig dira kagati latawa lang aton nga sitwasyon diri sa pila ka mga banwa man sa probinsya ginabaha bangod man sa padayon no nga pag-ulan-ulan tuod nga ti hindi man nya kumo nga ang tayuyon bala ang pag-ulan untat-untat man pero ti kun kaisa isang bagsakan lang grabe na nga bubo kag madambol na nga pag-ulan. Rason nga ti pilaman ka mga areas diri sa aton sa mga banwa sa probinsya sang Iloilo may nagluntad man ganino nga mga landslide, may mga natiphag nga duta, mayo lang kay tiway man sang may na biktima. Dasig man bala mga preemptive evacuation nga ginahimo sa aton nga mga otoridad sa sining padayon no nga pag-ulan-ulan. So halong gid kita ang tagsa ka mga pumuluyo naton diri, kita anay gid manguna ang aton gid nga kaugalingon ang pangapin kag timanguna dara sa mga nagakaigo naton nga himuon pamaagi agod nga pabilin nga safe ang aton tagsa ka mga kaugalingon. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 11 minutos makaligad ang 1:00 sa hapon. I-check man naton ang linya ni Bombo Hanajoy Andasa may kang tanan sa sining kay may aras ang report nga madamo sang mga athletes sa Palarong Pambansa 2024 nga ginpangdala sa ospital. Pero ting admitted diri mga masobra 20 pero timiara man gani sa ato no diri sa may Western Visayas nga ginadmit daw isa to halin sa diri sa probinsya sang Iloilo kag tiwala gani makahampang to. Ang check naton subong kung anong ginahimo no nga mga pamaagi sang medical team sang Palarong Pambansa 2024 kag ti taas daan kaso man sang dengue sa Cebu City. Moto nga iban nga mga atleta nagpositibo pa sa dengue. Ara sa piyak nga linya si Bombo Hana Andasa. Bombo Hana, come in please. Bombo Lindsay, again, bida sang Palarong Pambansa 2024 medical team. Ang ila diri nga set up sa Cebu City sa kaangot man sa Palarong Pambansa 2024 nagapanguna diri ang ila nga infirmary na konsoliin may unique set up kompleto nga set sang medical management, rehab and physical therapist section, ultrasound Bombo Lindsay. Regarding naman diri sa may area sa bahin iya sang mga nadala na sang Cebu City Medical Center, may ara sang 126 ka mga atleta nga gindala dito sa may hospital sa Cebu City kag 23 ang diri ang nabilin pa kung sabihin ang ilang mga sakit ang viral infections, mga may fracture, mga ginoperahan sa appendicitis kag mga minor na mga rason lamang diri ang gindala dito sa may Cebu City Medical Center. Diri pa lang lamang sa may infirmary dito sa may Cebu City Sports Center kag iban pa nga venues, playing venues and developing venues. May mga medical team na nakasandbay kung sabihin na naagapan ng ining mga atleta Bombolin Pito. Out of 23 dito nga na-admit pa, pito ang positibo sa ining dengue test man sa Cebu City Medical Center. Kag diri apat naman ang discharge na sa ining pito nga nagpositibo kag 3 sa hospital pa pero stable na ang ilang dito nga sitwasyon kag gin-admit lang napabili ng ining admitted pa dito sa Cebu City Medical Center bangod para lang dito observation kag other monitoring man iya Bombolin. So ang ining Cebu City Health man nagpatigay ng investigasyon na nagbahin sa ining dengue kung sabihin ang Cebu hindi ang rason sa ining nagpositibo ang ining mga atleta kay bangod most of them daw dili lang nag-incubate daw nang incubation period dira kay wala pa diri na naguluwa ng iban nga mga simptoma kay epekto man bala ka mga nagayon lang example dili kung aga mainit
pagkahapon naman iyan inulan with this isang Bombo Radio sa head ng medical team sang palarong pambansa 2024 na si Dr. Ruel Dehanyo iya ginapahayag din nga ang ining numero sa nila sa Cebu City Medical Center nga hindi dapat ika-alarma kay bang out of 12,000 athletes may 126 ang nadaralawan ito kasi compared sa ibang kaso ang hindi man nagitaman ni kataas so damay ini ganito kung para mo bumulin so ang ining mga dengue nga nagpositibo case to case basis man ini na makampang po hindi kay pila ka athlete ang mga wala kampang man diri may kahapon adlaw may ara sang 4 or 5 na mga athletes ang ginbawalan o kung hindi na mag-continue kay basi magala pa ang ila diri na nabatsag batida di mo sumo man ang isa ila kabahin kay ili na sa ila kampang pang after sina ginadalaman sa may psychological nilang section kung may counseling na ginahimo may mga advices na ginahatag ang mga medical doctors dito sa area ng infirmary sa Cebu City Sports Center agad man nga kompleto bala all set diya ang paagi sang ining medical team sang palarong pambansa 2024 kay silang Manila Abi ang clearance nga walik kampang amo sini lamang ang advice ni Dr. Dehanyo nga amo lang sini nga man nga mga cases mobility nga mga pagsakit ng tiyan mga test sang diarrhea, tidiri, klaro madiri ni Dr. Dehanyo ang mga cases hindi malikawan bala kay ang mga pagkaon ng delegado sa mga atleta kay delegado is may share of iya sang mga regional delegates per region per visiting venues may ara sila iya sang mga tinatawag na naga-in-charge sa ining pagkaon apang kay hindi sa malikawan na madira na ang pagkaon sa isa sa aga hapo gabi na kanon o na udto na hindi na wala sakto para hindi pa fresh ang pagkaon nagyatunaan man sa ilang pagkansyan kag pag kaso man sang diarrhea mo mga personal and proper hygiene nila so hindi naman ma-observe kay mga atleta nagadali na mga kabataan mga muna bala ka sa abong bulinti magsuot ang infirmary nagatiker man sang gitawag nga red, yellow and green sila base ang section sang severity of cases kung ano kalala bala ang dapat siya sa gining atleta. Yari bala ka tumatian natin this time ang pahayag ni Dr. Ruel Dehanyo. Dito naman sa infirmary kasi nga sabi ko nga sa inyo we have a unique setup because the infirmary has a complete set more or less of facilities. We have medical management. We have right now at my back is the rehab and PT section where as you can see athletes from the different regions are brought in para mag-therapy po sila so that they can be prepared or kung meron mga sakit-sakit and then on the other side is the ultrasound area, musculoskeletal ultrasound so as of yesterday day 2 I think nag-start naman tayo ng operations even before the start of the games so as of yesterday siguro we have mga 35 brought in to the infirmary and most of them or hindi most of them all of them were actually discharged so the cases range from ankle sprains shoulder pains mga hamstring tear muscle tears mga exhaustion so normal naman yan sa mga ganitong competitions but they were actually managed here even yung meron tayong dalawa na talagang we did arthrocentesis it's a procedure to remove fluid from the knees we have orthopedic surgeons here working with us so pareho kami mga sports medicine and lahat to sabi ko na nga are being offered the services here are offered for free not just here in the infirmary but also in the hospitals and we have more than 600 700 volunteers which is talagang we made sure na lahat ng billeting venues at saka playing venues may medical team talaga but of course as like in any conditions or in any event
even though how much we try to be perfect, no, merong mga miss-hit na mga konti lang naman, no, but I would like to take this opportunity to apologize, no, in behalf of whatever mga missteps or missed hits, but very, very minor, no, because I want it to be perfect, but you cannot control like 600 people under you working, no, including the logistical arrangements for all these medical preparations, no, it goes to me, no. So as head of the medical committee, I would like to apologize if ever no meron kaming mga hindi kaagad na asikaso, but as much as possible we try to really take care of all our athletes. That's it. Yes, dapat yan din ang pahayag sa head ng medical team sa Palarong Pambansa 2024 na si Dr. Roel Tejanio Bombo Olympic sa ila din nga operasyon sa ginahiwat subong sa Cebu City nga Palarong Pambansa 2024. Oo, ang ini mga ginpang admit, Bombohana, ano ni mga may injuries ini sila? Yes, Bombolin dito na mention dito ang sa 23 na admit mga viral infections, may fracture, mga ginoperahan sa appendicitis, kag mga minor nga iban pa nga mga minor nga mga rason na kung sabihin na na-admit na sila apang sa 23 ini ito ang positibo sa dengue, Bombolin. Sige, madamo nga salamat, Bombohana. Para sa Palarong Pambansa coverage ng Bombo Radio, Kalsang FM, si Bombohana Joy Mendoza Andasa, para sa number 1 and most trusted radio network na country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Madamo nga salamat sa liwat kay Bombohana Joy Andasa. So, 100 or masobra 100 ang ginpang dala sa ospital, pero tiyang ginpang admit lang gideri, masobra 20. Kag ti kalabanan diri sa ila may mga injuries pero ti manageable man kuno ang ining mga injuries nga naangkon sang aton nga mga atleta. Lakip na dira may mga nasal fracture, dislocation, sprain kag ti iban pagid. Kag may ara man sang iban no nga ang ining mga ginpang tumod nga ti miara sang dengue or may mga dengue cases bino sa sining pila ka mga atleta dari. Wala man na kuno ya ginathag dari nga ti indi man na nakuha didto kuno sa may Cebu kay possible nga tina na sila ya na may ara na sila ya or na na ginapatihan nga ti ang ila dalasang hilanat bangod sa kagat sang lamok no or dengue antes pa man sila nagpadulong sa may Cebu City. Pero ti padayon ina sila nga ginabulong because nga ti dito sa may bahin sang Cebu City, especially no ang Cebu City Medical Center nag-set up man sang palaro ward do fast lane ini siya para sa tanan nga mga athletes, delegates sang palarong pambansa in kaso nga kinahanglan nila sa nagakaigo nga pagbulong. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 23 minutos makaligad ang launa sa hapon. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kung ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtob duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga tsikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre.
bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre. 9 minutos makaligad ang launa sa hapon. Sa July 22, pagahiwaton ang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ining ikatatlo na nga sona sang aton nga presidente. Bangod sini mayara sang nationwide gun ban nga patuman nationwide ini siya buot sa lingon kabilugan nga pungsod Pilipinas on July 22 agod nga tima secure ang ining pagpatuman paghiwat sang ikatatlo nga State of the Nation address sang aton nga presidente. So sa advisory nagpahayag diri ang permit to carry firearms outside of residence secretariat nga ang permit to carry firearms outside of residence will be suspended from 12:01 in the morning tub alas 11:59 sang gabi sang Hulyo 22. So ang ining suspension nga ini ang katuyuan sini syempre for precautionary measure para nga matim siguro man ang seguridad sa publiko kag ang seguridad during the event, especially ang seguridad sa presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag ang seguridad man sang magatambong kay malapit mga 2,000 nga mga invited guests ang matambong sa State of the Nation address sang presidente. So bangod sini around 22,000 man ka mga police personnel ang i-deploy sang Philippine National Police para nga ma-secure ang State of the Nation address sang presidente. So 22,000 na i-deploy unless kung may makita na bino ang bahin sa Philippine National Police nga threats madamo pati ang pwede nga i-augment sang Philippine National Police according kay PNP Chief Police General Romel Marbil. Ginpakigangutan man nato ang bahin sang Police Regional Office 6 ginahulat na lang ginila ang order ang mando halin sa ibabaw sa Philippine National Police para nga man dari nila ma-implementar sa Hulyo 22. Sa subong sa pananawan kag sa observation sa Philippine National Police wala man niya sila sa may lakitan nga threats pagpamahog pero hindi lagi magkumpiyansa ang Philippine National Police kay ara man sila sa gyapon ginasiguro sa gyapon ang kalinong kakatawhay sang sang pungsod Pilipinas especially sa lugar kung sa diin pagahiwaton ang State of the Nation address sang presidente. So syempre ara gina mga progresibo nga mga grupo nga magamarcha kag syempre may mga protesta ina siya nga pagahiwaton mga protest activities during sa State of the Nation address sang presidente. Pero maga-provide man sa maximum tolerance ang Philippine National Police sa mga protesters. Pero naga-apilar lang gid ang bahin sa Philippine National Police nga hindi man kuntani sila makahatag makatugas ang inconvenience sa bahin niya sa publiko. Kag bangod nga lapit na lang 22 July 22 ang State of the Nation address diri sa presidente and around 2,000 ka mga invited guests ang magatambong. Syempre imbitado mandara si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa sining ining zona sa aton nga presidente kag ginalauman dari ni Governor Toto nga malawagan balaliwat ang Iloilo kay kun matandaan for the past naman sa aton nga presidente masami nga ginalawag kag gina-prioritize ang bahin sang Iloilo dari especially sa paglawag sa mga projects nga i-implementar dariya sa aton or sa bilog nga Western Visayas. So hopefully suno kay Governor Toto amo man ang mabatian niya bag-o naman nga mga projects for Iloilo province, Iloilo City kag sa kabilugan nga Western Visayas. Yari bala aton pamatian na nangin pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Well, we know from more than the expectations ang gusto natin nga mabatian, and I think
that Iloilo will be mentioned because the President has always mentioned Iloilo and his plans for Iloilo. Muna ang aton nga gina-expect kay halin sang umpisa isa sa unang zona sa presidente, Iloilo has been there. So aside from the other projects, again, I don't know, hindi man na kailangan pagliwaton sa presidente ang pag-develop sa aton nga rail, ang aton nga Iloilo Capiz Aklan Expressway, our bridge. We don't expect the president to repeat them. Kung mas maigi, kung may mga bago kita na mga development projects for Iloilo and the whole region, gusto natin na magatian. Na-expect lang ang mga major projects. Sa subong ara, what is on the drawing board mo nangin siling ko? Nangin siling nato. Ang hindi sa drawing board ko ito. Yeah, so far mo lang ng aton nga ginadusugin. Of course, there are others. No? There are others, but ang mga gusto gid naton matabo para na sa atensyon ng administrasyon, and our job is to push for it. Saan ang zona ganit? 22. Dali na. Yes. Rating mo na lang doon kay President. Ayun, a scale of 1 to 10. 10 is the... Again, no? Why ko gatag doon ni Roy? You know why? For the past years ng presidency. Well, why ko gatag balaan mo ni balaan yun naman why ko gatag mo because it cannot actually describe the di ba? And nothing is perfect. Di ba? Why? I don't know if you can give a perfect score. Bisan kasi man ha, I don't expect anybody to give me a perfect score or whatever. But again, we are thankful na we are being prioritized by the President. Nabatian na nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So way na dari ginalauman pa no sang gobernador nga liwat nga malawagan sang presidente ang development sang Iloilo Capiz Aklan Expressway kag ang panay gimaras Negros Bridge project kay tinalawag ginaina sa nagligad yang State of the Nation address kag mangin ang Department of Public Works and Highways previously nagsiling na nga timyara na nga daan sang detailed engineering design sang Section A subot sa lingon from Panay to Guimaras up for completion na within 2024 kag makumpleto ina nga ma-deliver by the end of the term ni President Marcos sa 2028 kagati ang bahin naman niya sang Iloilo Capiz Aklan Expressway nga naga-feature no sa state-of-the-art full access nga controlled toll expressway nga may 4 ka lanes ginalantaw diri kag tiamo na ang ginahulat-hulat wano nga maumpisahan na ang ining Iloilo Capiz Aklan Expressway nga ti makahatag man diri duga nga koneksyon sa mga syudad or mga probinsya diri sa aton niya sa may Western Visayas. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 37 minutos makaligad ang launa sa hapon. Saylo kita sa iban pa naton nga balita, balik kita diri sa may syudad sang Iloilo kay ti kadamo sa mga reklamo. May mga nagapalabot diri sa aton, ginahatagan kita diri sa mga laragway nga kung saliin nagapugok ang trapiko no sa may barangay na Bitasan, distrito sa La Paz. Kita nyo dara sa may sa may Garden of Love. Sang una, sunod sa mga motorista, why na dra nagapugok ang trapiko kay bangod nga ti wala man kuno sa traffic lights o galing sa nagbutang or ginbutangan sa traffic lights gani ang dra sa may barangay na Bitasan, gulpiada lang yan nagpugok ang trapiko. Di dari karon ang pathag sang Iloilo City Traffic Management Unit para nga ti ma-address ang ining problema sa trapiko sa may area sang barangay Nabitasan. Bombosol sa follow-up report, go ahead. Nagaplano diri Bombolensi ang Iloilo City Traffic Management Unit nga iga-calibrate ang traffic lights diri sa may barangay Nabitasan, La Paz, Iloilo City, diri bala sa may Garden of Love para ma-address kuno ining problema sa traffic nabahin man sa ilang area. Ini may kaangot sa pila man gani ka mga reklamo nga do kaangay iya kuno nga baliskad ang nangin epekto sa pag-install abi sang signal lights o kung traffic lights sa area nga imbes kuno magdasig kag maghapos abi ang paglabay sa mga motorista do mas nagbudlay pagid kag naghinay
hinay. Sang natigayon naton nga ma-interview si retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit. Ini nga problema ang nakaabot naman kuno sa ila diri Bombolensi kag sa pag-explainer niya sa aton ang ining pag-install diri sang traffic lights o signal lights sa nabitasan diri sa may Garden of Love. Bali suno sa iya wala pa man kuno ini ma-turnover sa syudad sang Iloilo. Kag ang nagpatigayon nga ma-install ini amo ang Iloilo City District Engineering's Office o kon Engineering Office. So sa subong bali ang ginaobra sini nila sa piyak nga naga-operate ini sang mga dinamlag lang, pero sa subong Bombolensi untat ini ang operation sa mga traffic lights o kon ang gana bala sa mga traffic lights sa area bangod man iga calibrate kuno o kuntun-an ang bulyada sang mga salakyan nga nagalalabay, labi na kung paano nila mabalance sabi ang distribution sa mga salakyan, ilabi na ining mga nagalalabay o kung ang mga salakyan halin sa nabitasan area diri sa bahin sang may Halandoni Bridge kag sa bahin mismo diri sa may Treñas Boulevard. So sa subong amo na ang ginatun-an nila ngati para makayuman ma-address nila ining problema nga atubang subong sang pila ka mga motorista sa pihak nga wala pa gani diri nagumpisa ang klase Bombolensi kay sa paglantaw man diri ni retired Colonel Garbanzos nga mas ma-heavy pagid abi o kon mas malala pagid ining trapiko nga posible pa nga tubangon man sang pila ka mga motorista kung magbukas na ang klase. Kag sa bahin sang mga rason nga agin pa installan abi sang traffic lights diri sa may bahin sang Garden of Love diri sa may barangay Nabitasan nga di isa man ini sa gintun-an nila para mas mapaayo bala ang nabahin man diri sa may enhanced local public transport route plan nga ginaagyan diri sang mga pila diri ka mga public utility vehicle nga isa naman gani sa mga rota nga ti amo na gani dako nga makabuli gid dinhi bilang isa ka welcome development man sa pila ka mga alagyan diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Kag subong ang plano nila ma-request ini sila sa contractor nga nag-install abi diri sang traffic lights sa area para i-calibrate lang tawon kung diin ang area nga hatagan dapat sang priority kag ti ma-adjust ang pila diri ka mga sa bahin man iya sa system sang ila sini nga traffic lights. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nang interview kay retired Colonel Oldarico Garbanzos. Subong although wala pa na ma-turnover sa city and I think daw yan sa ang city engineering na sila ang nagdra sa installation. May mga calibration pa nga ginaobra sinadra. Kahit ginatanaw the number or the volume of vehicles during rush hour din gibla ang damo nga volume sa vehicles like kung tanawon mo Nabitasan diri sa Halandoni Bridge dira sa Treñas Boulevard or dira sa sulod sa Prime State. Actually may mga kalusot na nga mga concern kahit muna ko daw nag-traffic but sa idea sang Iloilo City Traffic Management Unit, this is a welcome development na nagdugang ang aton nga mga signalized area. So I think daw 5 ini ka area na kita man nag-recommend na pabutangan because of the development. Future development sa mga lugar. Diri nga kinahanglan gid naton abutangan ini sa mga signalized area. There should be a balance ang ginatawag naton nga traffic flow sa isa ka traffic choke corners So magambal kita nga balance ti ginatanaw naton nga may ang nagasulod, ang nagapagwa, ang nagapaliko or nagakadto sa isa ka area, balance of distribution kasi tanaw nato na di nga ang inang Prime State particularly is already identified na gidyang alternate route na ginausar sang aton nga mga
private vehicles. At the same time, nag-agi man dira nga aton nga mga TUB nga naga-follow sang ilang LPT-RT route. Well, kung una lang na siguro nga may nakita dara sila nga nag-traffic ang senaryo abi subong wala pa kita sang klase, but ma-request kami sa contractor kay kinanglan din man i-calibrate dapat tanawon kung din ang volume particularly sa rush hour suliton ko kag dito ini tagaan sang priority so that ang long wait ang dugay nga paghulat sa nga traffic to corners or inyong butangan na sang signalized area. Ma-address. Ang kabahin sang ato nang interview Bombolensi kay retired Colonel Oldarico Garbanzos kag isa pa gid dito sa mga ginplastar niya nga mga rason nga agin install gali ining traffic lights diri sa area kay sa bahin kuno gali sang sining mga tinawo nila sa kun ining mga traffic enforcers nila ilabi na gid sa ginapananaw nila nga pagbukas sang klase do medyo gamay kuno Bombolensi rason nga ti kinahanglan gid man sang dugang diri nga mga traffic lights sa pila ka mga area nga do heavy gid ang bulyada abi sang mga salakyan nga nagalalabay. Oo, ang problema dari kag tiang reklamo dari nga ginapalabot abi sa aton Bombosol. Malawig katama gid ang kon mag-stop bala galabot sa pila kuno ka minutes tapos kung mag-go naman niya ang signal light tig 30 tig 40 seconds lang ti dasig lang rason nga ti hindi man kuno kuntani tawhay man kuno kuntani ang dalan o galing kay tinagauntat lang bangod nga malawig ang dari ang paguntat bala ang signal light nga tinaka-stop Bombosol. Kaya mo na gani Bombolensi wala na calibrate sa bahin abi sang Iloilo City Traffic Management Unit pero ginpa-operate na nga wala pa bala nahibaluan kung paano nila iplastar ang ang range abi sang time nga dapat ibutang nila since kung natawon tagid man Bombolensi malawig na di mo ang area halin diri sa may diversion pasulod ikaw diri sa may Garden of Love makadto ikaw bala sa may Nabitasan pagwa diri sa may Lapas Public Market malawig-lawig gid man dira Bombolensi pero ang iya nga time nga ginalat is medyo may rason nga isa man ina sa nagatuga abi nga nagapugok o kung nagadugay ang paglakat sang mga salakyan. Kita mismo naka-experience sa ginadira Bombosol kay tidra man kita nagalabay kay ginagamit kuntani kalabanan man sa mga motorista ginagamit ang dra nga area for faster travel ti subong nagareklamo kay ti mabangod sa asang una way mani nagapugok dra ang trapiko sang wala gani sang traffic lights so diri lantawon lang kuntani bala taning ining mga traffic lights gina-adjust depende sa flow sang traffic sa mga oras abi nga titawhay man ang flow dapat nga ti kung pwede pa lang i-off lang ikon mahimo kapandaron lang during rush hour para nga ti ma-manage ang flow hindi nga bisan tawhay na kuntani nagapugok na lang mga salakyan sa isa ka side kay ti dugay pa bala mag green light bisan wala man may nagatabok to gani sa piyak nga side Bombosol. Roger, on that Bombolensi amo na subong ang gina-look forward na day Colonel Garbanzos nga tun-an i-communicate ining o kung ma-request sila sa bahin sa contractor para ma-adjust ining traffic light sa area kay nagakatabo man ang kuno usually ini Bombolensi nga nagapugok ang salakyan bangod man iya kun rush hour pero kung lantawon naton kundi man rush hour Bombolensi kag para sa abi mga weekend tangay sang gina kay didto naglabay kita nagkuha kita sang pila man ka mga laragway kag at the same time nag-observe kita wala gani nagagana ang traffic lights pero nami ang flow sang trapiko diri sa may bahin sang diin install ining mga traffic lights. Sige, madamo nga salamat Bombosol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat sa liwat kay Bombo Marisol Binyas. So hopefully ma-address na nino gilayon ang ining problema dira sa may bahin sang barangay Nabitasan with regards sa sining traffic lights nga tinahamtang dira. Actually bago ini kag ti madamo naka-notice. Abi ko gani ako lang ni naka-notice nga do naglalala ang traffic sa may barangay Nabitasan dira nga area kay ti sang unaya everyday nga daan ti galabay man kita dira sang wala pang traffic lights hindi man ya amo nang ang pagpugok gid sang
ang trapiko, nakibot lang kita nga tigulpiada pagbutang sa nga traffic light, nagpugok ang trapiko kay tikala ang dribla ang oras or ang ining ang pag-stop no tipila nga daan 120, correct me if I'm wrong, 120 something bala mo ang stop, tapos ang go do mga 30 or 40 lang gid seconds kag mo na nga nagalaba ang linya. So dapat ma-address ini, actually paglabay ta kaina do wala na why naka-off siguro ang traffic light kag hopefully ma-address man ni sa bahin sang Iloilo City Traffic Management Unit. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 50 minutos, makaligad ang 1:00 sa hapon. Sa hindi lang mamadugay, aton man siya kirono ang linya ni Bombo Angel Tan kay nagpahanumdom diri ang chairman sang Committee on Transportation sa mga operators ng terminal nga ti hindi man niya mandatory ang pagbayad sang services sa comfort room. Check ta si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, come in please. Panumdom diri Bombo Lindsay ang chairman sang Committee on Transportation sa bahin sang Iloilo City Council sa mga operators sang mga terminals diri sa bahin sang Iloilo City nga hindi mandatory ang pagpanukot nila o kung dapat panumduman sa publiko nga hindi mandatory ang pagbayad sang mga serbisyo o kung ining services sang mga CR, comfort room diri sa mga terminal. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna, iyang pahayag nga ang facility santag sa ka-terminal kabahin ini siya sang franchise santag sa mga terminal Bombo Lindsay nga ti dapat i-comply nila nga may ara sila mga services kabahin diri ang CR. Sunod diri kay Councilor Cabaluna nga ang ining pagpanukot bala hindi dapat ini siya mandatory o kung ginatawag compulsory apisar nga ti recognize diri sang iya komitiba kag sang binasturyahan nila kay mi ginadihon di sila Bombo Lindsay nga ordinansa mo na istoryahan nila ining mga donations which is okay lang man ina sa mga pumuluyo nga mga pasahero nga recognize nila nga maayo ang serbisyo nga gusto nila maghatag kaya maayo ang ila eksperyensya pero ti dapat hindi ini sila pag abigin lampasan mo lang kay ti wala ka abida sinsilyo sukton kay gidabi sang mga sang nagabantay ti hindi ina pwede Bombo Lindsay. Patag padri ni Councilor Cabaluna nga ginalantaw nila sa subong diri ang gradihon nilang ordinansa kung ano ang matabo sa mga terminals nga magalapas ang sining like sa franchise nila. Una diri ang penalties, ikaduha suspensions ng ilang prangkisa, ikatatlo posible revocation sa franchise Bombo Lindsay. Pero ti wala pa man di ko nun nakaagi nga nagreklamo dako gid nga kaso nga tungod kay ginsukot ini siya 10 ka piso, nagreklamo gid ini siya pero with this one nga tani hindi na maglabot sa amo nga punto according kay Councilor Cabaluna kundi obrahon na gid lamang sa mga terminal operators ang ila katungdanan bangod kay ti amo ni ang naka-stipulate sa ila abing gin-grant nga prangkisa Bombo Lindsay. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna sa aton interview. Well, sana sa ministerya natin during the committee hearing sa in our ordinance nga proposed natin sa Transport Terminal Inspection Board kay sa ito nga gina-require gid as a matter of facility sa tanan naton nga terminal including those nga ginapasar naton sa city by virtue of the perimeter boundary ordinance. Dapat may ara sa facility for CR. Hindi lang CR, it should have may tubig, may habon, may mga tissue. So all these are required as a matter of necessity as part of their terminal franchise. No, so ginistoryanin na kung bala pwede ka panakot mag-CR dira. Ang sabat sa matutod lang hindi kaya dapat part na niya sa services ng terminal which was granted to them by virtue of a franchise. So hindi na niya dapat added service kaya dapat supposedly that's an integrated and integral part of their terminal operations. Although tigin pabalo ta man na sa mga terminal operators ang mga donation malang na sir para sa nagatinlo, para sa nagabantay, tina we recognize man nga pwede donation pero dapat hindi siya compulsory, wala man siya
barata nga tagpulo o tag 20. Dapat kung gusto da sa iba nakita nila nga tinlo hamot ang CR, may naga-plastar sang tissue, may nakita nila nga may naga-greetsy mo pagsulod. Sometimes you can give something sa mga nagabulig no sa matter of tip or sa matter of thank you for them. Pero as a compulsory requirement, hindi guro dapat kay basically part na iya sang ila franchise to provide a facility for comfort rooms to men and women nga nagagamit sang ila terminal. Ano nga tabo, Counselor, sa terminal kung padayon ni sila manukot nga compulsory, abi, Counselor? Well, munang isa nga ginalantaw naton sa ipasar naton nga ordinance no if it will be passed by the sanggunian nga checkeron ini, and if there are violations then we can actually recommend penalties. For instance, pwede isuspindi ang ila mga franchise giving them authority to operate terminal, or we can revoke the franchise altogether. Remember, there's also a law, hindi lang ko familiar entirely subong wala ko ara man to sa gin-quote naton nga ordinance, nga there's also a law that necessitates sanitary facilities for sanitary and health facilities for terminals. So they're also violating the law nga may ara man penal clauses. So galing kay wala pa test case ni. Imagine isukot ka pulo ka pesos nag-file ka gid kaso, ginkwaan gid sang terminal franchise, why isang test case nga mo sina. But with the board, hopefully we can ensure nga i-provide gid ni isang tagsa ka terminal at the risk of being penalized. Kag ang mga ga-provide sang namik nga services, isa to sa mga aspeto sa atong proposal is to also create a classification na kung makita tayo nga mayo ilang mga facilities, we can give them higher classification which will also provide them benefits in the future. Even possibly basi pwede ta mapasaka ila terminal fees kay mayo man ila facilities no. So these are things that we are exploring, rewarding those nga nagahatag sa sakto nga serbisyo at pasilidad, and of course calling the attention of those nga wala iagatag sa sakto nga pasilidad sa ilang mga terminals, both for land and water terminals. Bombolinsi na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna. Gina importante gina Bombo Angel ang aton diri nga mga comfort room sa mga terminal bala. Kadamo nga daan sa mga terminal naton diri syempre galing kay may ara man na di bala sang sang do nagabantay sa sa sagwasang comfort room away Manila ginasita Bombo Angel nga dapat mahulog gid. Gasita Bombolinsi ka gina nga ang kilala ko sumiharo. Gintistingan niya lang ko no nga labay tani midala man sa kuno Sinsilyo gintistingan niya man lang ko no nga abi agyan lang bala kay ambal donation lang man mo balati kung donation dapat hindi pilitay kag hindi man mandatory nga or compulsory nga hulog ka di ba, pero to siyempre ikaw na lang magamit ka facility sang terminal dira bisan 2 pesos lang makahulog ka man Bombo Angel. Di okay lang man ako mga 2 Bombolinsi pero nangambal nga munohon kay ginabalaw. Nagano ka sa sulod. Basi gani iban pa to may karatula pa sagwa nga dapat pulo piso gid iulog mo. Yara gina Bombolinsi tapos kalabanan pa nga daan sa mga nagabantay gapungko gid sila milamisa na ha. Isad to ya may ara do burutangan, may ara lang do karton abi or galon sa migwa okay lang na iya. Pero kung may ara gid na terminal nga may nagabantay, milamisa siya, may balaligyan pasang dulce, may burtangan sang coins tapos mangkuton niya pakakisa ako nagano ko sa sulod para tsakto ko no bayad mo Bombolinsi. Oo, kagti ang iban abi diri Bombo Angel makita man niya sa iban nga mga terminal diri nagmi man yang ila nga mga banyo do may man bala do may right gin man nga manukot kung nami kagti ma-maintain bala ang katinlo sang ila diri nga comfort room sang ila nga banyo sang ila nga facility abi mo si Governor Toto kung may mga diri may mga ginapaobra nga mga pasilidad sa probinsya ang una nga gina-check ang banyo gid. Ang magid na ang importante daan Bombolinsi mo kay syempre kuana mo ng bali kung magkadto ng bisita isa na sa mga kung sa balay gani gina-check mo ng CR kumbaga importante na siya nga facility sa terminal. So it means nga dapat magagan ni Councilor Cabaluna the last time nga kung may mga bisita halin na sa Aklan, nakitaan nila dayon ang CR, ang ila impression nga ang CR palang ganin sa terminal hindi na maayo ayan pagid kung magsulod sila may
proper main ginsang city bala Bombolinsi. Amo ganiti ibandariga panukot lang pero hindi magani nila ma-maintain ang katinlo sang comfort room. Bombo Angel, ayo ka pa mapanimahuan mo gid. Amo na kay Bombolinsi nga okay lang man na mi donation basta wala lang pilitay kag kumbaga kung satisfied ka sa serbisyo na namian ikaw kag kung may ulo extra ti why not pero ang munukon mo gid kag ihambal nga compulsory ang pagbayad ti dira na may problema Bombolinsi. In kaso may reklamo, Bombo Angel, din sila mareklamo, abi makadto sila kay Councilor Cedfrey Cabaluna. Posible ang Pandre Bombolinsi anay sa may terminal anay ti syempre internal na siya nga matter mo. Ang matabo diri ano gadihon sang City Council diri subong iya nga maplastar nila ang mga pagsulundan, ma-adapt nila ang mga layi national law gid bala Bombolinsi nga ti implementary within bisa ordinansa kag ti sa ginatukod nila ni bala nga Transport Terminal Inspection Board nga ti sila ni ang mga check-yarman kung nagasunod sa mga pagsulundan ang tagsa ka mga terminal diri sa bahin sang Iloilo City. Example tamaning sa mga mall, Bombo Angel, sa mga banyo Manila may isaya ka mall nga ti kada tapos no sang tawo abi nga ti magsulod sa mga cubicle ginatinloan ginadayon niya pero ti miara gid kon kay isa nga ginapinabayan man lang pero ti kun tani sa mga terminal manaton kay bangod nga ti ginaano ni nang dulungkaan no sa mga for example mga mga foreign nationals kag syempre ang aton man nga mga domestic or local naton diri local tourist nga magadto man diri sa aton sa syudad sang Iloilo di syempre magamit ginaya sang aton diri nga mga comfort rooms dapat tinlo gid kag mahumot Bombo Angel. Kag Bombolinsi hindi lang ni siya sa land nga mga terminals pati ni ang mga sa seaport bala. Yes. Included ni sa check-yarman or ginamuno sang konsihal nga usually wala man sa mga seaports Bombolinsi nga may bayad pero with this one ang taon naton kung ano sini ang manginsakop sang pagatungkuron nga Transport Terminal Inspection Board sang City Council kag ano sini ang mangin further abi nga responsibilidad nila sa mga kabombo naton. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Angel Tan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 1 minuto makaligad ang 2:00 na sa hapon. Alang-alang ng ako nga tiyempo, mga kabombo magasunod na ang kahapon lamang program. Sa liwata, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 7 to 13, 2024. The Crayons Band is set to unleash their great selection of pop songs sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical blitz sa concert at the Plaza. Mangininyo sa Hulyo 13, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you
in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
Good afternoon sa inyong tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Happy weekend! Yay! Weekend na naman. Doka relaxing mode ang tanan, no? But anyway, sa nga hapon mag-interview kita sa aton diri nga winner si Rico sa 2nd District, and I have a strong feeling dumangin masadyag ang pag-istoryahanay naton diri sa iya. We'll be talking about the love life sang iya nga mother who is 63 years old. Pero colorful pa ang love life ni mother. Balo ni si mother. Anyway, dira lang ka mo mga kabombo, updin ninyo ako diri, and while joining us, pwede gid, no? Nga maka-insert kung very relaxing gid ang inyong posisyon dira as nagapungko lang ka mo. Sa nagapati 4 pa, no? Pwede ka sulat-sulat, or kapatik-patik sa mga gadgets sa computers nyo. Para nga maka-join man ka mo diri sa kahapon lamang program. Share with us also your stories. So, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can still write your stories, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Bantayin man karon ang ato nga pag-announce ang ato nga new winner para sa sininga semana sa Good Luck Kid sa tanang-tangang mga letter senders. Ari na, si Danet May Kaimo for the song Unlimited. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Saturday. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn and hurt you? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, because tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? And what if they happen just to make you see that you're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just have faith within.
Unlimited, beautiful song from Danet May Kaimo. And guess what? Ano nga mo niya ginaistoryahan diri sa ating nga winner nga si Rico off air. It's about farming. Kay farm worker ko no siya. Tisaling ko soon, farm owner ka na. We've been talking about organic and mga non-organic, no? Ang amon gid nga pinaka-focus was ang ampalaya. Anyone also eating ampalaya? Anyway, so gina-welcome na nato diri sa atong studio si Rico sa 2nd District. Good afternoon gid sa imo, Rico. Jane, kag sa mga KLP listeners. Yeah. You shared with us the love life. Diretso na ko, ha? The love life of your mother. Pila na subong iya nga edad? Ay, subong nag-birthday niya lang siya ligad. 64. Nag-64 na siya. Oo. Balo si mama mo, no? Mama tawag mo. Nanay. Nanay. Nabalo siya. Pila iya edad? Mga 46 siguro, mga dira. Or, very young pa. Siguro, Pila ka mo kabilog? Ikaw? Ako ang agot, bali 4 kami kabilog. Ano na, puros na mga lalaki? Bali, ang subang namon lalaki, tapos ang ikaduha babahi, and ang duha kami nga next is puro na lalaki. So, uni ka iha? Oo, ang ikaduha. Ang ikaduha. Si mama, nanay mo subong, diin siya? Nagaubra sa Manila. Ano trabaho niya? Housekeeper, all around sa sulod sang balay. Aha. Ano ka dugay na nga hindi ka mo magkaupod? Bali, sang wala pa pandemic, every year siya naga-vacation. Pero sang nag-pandemic, mabuhay-buhay gawa ang So, saan pa to siya sa Manila? Mga na siguro, tita. Mga 12 years. Wow. Pero kapuli-puli man siya. Oo, magpuli-puli man siya. Hindi pa siya mag-for good, diri? Ay, nabulayan na abi ang ama niya magpangita sang sang replacement, ma-replace sa iya bala kay kabudlay mangita ko, no. In short, wala plano si si ama niya, nga buyan siya. Oo. Kumusta inyo relasyon sang imo nga mother and son relationship? Kumusta? Well, okay naman. Siyempre, sa una kang bata pa ikaw, kapangita kagid kang aruga kang iloy, pero subong adult ka na, do nagamat-amat ka na. Kung sa manok pa, nagalutas. Ano ba nila, ang mga agot are very attached sa ilang mga parents, especially sa mother? Subong sa amon, tita, bali ang very attached sa amon, isang amon nga subang. Sa mother nyo? Oo, sa mother namon. Pero pero do sa imo go confide ang imo nga mother. So mas comfortable giro siya yan, no? Oo. Kung magsugid sa mga problems, sa akon gid. Okay. Please describe to us ang imo nga mother. You said at 64, pala disco, pala sing along pa siya. Mahilig mag-TikTok? Bongga si nanay. Alin na sa guna, tita, pala disco, gina siya, alin sang dalaga pa siya, tapos pala kanta. May tingog ya? Mga Michael Learns to Rock. Muna. Tapos, very energetic kaya, tita. Daw nagakapoy. Tapos, in pa siya, no? Gaano siya sa TikTok? Bali, may mga kagrupo man siya sa TikTok nga naga-live man at the same time. Daw naga-interaction ba sila? Naga-istoryahanay. Tapos may mga viewers, naga-react man. Gusto sa out man siya? Oo, daw adlaw-adlaw. Bongga, gid si mother. Every time nga may free time. Okay, Mayo, kaya gina-allow mo siya sa iya nga ama? Kabalo man ang iya nga ama? Ga-follow mo siguro ang ama niya sa iya? Ay, babayan lang sila sang ama niya kay intindihan niya man mo. Kailangan man sang ehersisyo. Sige. Balikan ang love life ni mother mo subong, si Mudra. With your father, anay, paano sila nagkilalahay sadto? Bali, sang una, tita, sang dalaga pa si nanay, ang sila niya sa akon, nag-ubra siya una sa Elegansya. Tapos, sa Orihi, ginpatigayon siya sang tiya niya sa may... Hindi na sa may isa ka marketing. Okay. And then, si tatay dito man naga-work that time. Tapos, uso sa to sang una, siguro, tita, ang mga sunog-sunog ka na ibla sa mga love team. Wow. Oo. Ginareto-reto. Reto-reto. Okay. Mga magbarkada,
Uy, pwede nyo sunog-sunugon nyo ko kay amo sini para ano. Sino naghahambal? Si nanay mo? Hindi, si mga barkada ni tatay, ginambalan ni tatay. Si tatay mo Oo, yan. para... So siya yung una nga nagka-interest siguro sa kay nanay mo? Oo, nag-initiate siya pagi sa barkada niya. I see. Okay. Paano sila nagdayunay? Bali, sang nubyahanay pa lang sila, sa time nga to, nagkato sila sa may, sa kapis. Naglagaw-lagaw bala. Getting to know each other sa mga ginikanan, ang tawon ng mga plastada. Tapos sa nga time, siguro si tatay daw na nasubrahan sa inom, kaya hindi siya naanad ba sa inom-inom, na nabalong. So, amo to, nahubog. Nakita kang tiyo, kang ni nanay, nga nabalang tana. Tapos, yung kunan si nanay katiyo na, ay, nabalang to imo nga nga nubyo, isabihin niya na ito sa kwarto. Okay. Tiya mo to, isabihin na, istorya mo lang diyan ni nanay, natabo tanda ko no. Sa lasang sibin. Okay. So, from there, nagdayunay gid sila nga duha. Kay nga, anong rason ni nanay mo? Tita, kay natabo tanda, siguro, afraid man bla siya kay, basi mabusong. Diya mo na, basi palagiwan. So, ginpirit niya si tatay nga mapakasal yun sa West, kay basi magbusong bala. Sala, gid sang sibin-sibin, no? So, pila edad ni nanay mo, pila edad ni tatay mo, sa napakasal sila? Sang pagbanta-banta ko, tita, siguro mga 21 si nanay and 24 si tatay, kay i-minus ko lang ang year sila nga nakasalbla sa birthday nila. Okay. So ano ni nga pamilya ang ginhalinan sa imo nga mother? Kag ano naman ang pamilya ang ginhalinan sa imo nga father when it comes to showing love? Kay nanay, although si nanay nagdako nga wala sing nanay, kay bata pa lang siya, siguro mga 5 or 4 years old, napatay na iya nanay. Okay. So actually, ang tatay niya may nanggaon gid. Pati ang mga kapitbahay niya, ang mga parintibla nila. Nagpanubalay ni si nanay mo kung sa diin lang nag-star bala. Puro may nanggaon. Ang environment niya may nanggaon. Okay. Amo nga may nanggaon siya. I see. Si tatay ya. Si tatay ya. Ang iyang mga parents, daw bala? Kay siyempre sa una tita, uso-uso pa ang mga kung sino lapad lupa, sino ang may kwarta-kwarta. Amo na irito daw i-arrange marriage, kumbaga. Okay. So siguro wala gid sila na-develop ang ilang feelings kay mas nagpangibabaw ang mga away-away, mga kaakig. Do arranged marriage ang lola kag lolo mo, bale? Amo na kumbaga. So, sang nagbata na sila, away-away, makita sa mga bata. Tapos, daw permi lang bala, ginasakit si Lolo, kuno si Lula, according sa pakaisa ko. So, amo na nakita nila. Tapos, siguro, daw na failed man mag-establish sang good communication, na failed ang mga parents mag-establish ang good communication between the siblings. Okay. Amo na nga, kung magsumalangay sila, daw wala man sila gabugnuhanay. So, almost the same thing, no? Sa gin-share mo, anay, sa aton. Kamu nga mga magululutod, magsumalangay kamo sa dalan, as in, parang walang nangyari, parang walang nakita. Oo, dito. So sad. So, kuha nyo, gid. kuha nyo, gid, no? There is coldness. Yes. Siguro, do naanad ka mo, nga ti amo na daw, do hindi ka mo, amo na ka-warm with each other. Kaya ti amo na ang inyo nga nakitaan sa inyo nga father. Yes. Pero, do amo naman niya nga ang hindi na namian sang imo nga mother because she grew up in a family nga kung sa diin, very sweet sila with one another. Yes. Ka-caring, kag daw, ka-showy, ginapakita, gid. And siguro okay na yan sila, gahag, kiss, gabinugnuhanay. Kag sang nagsigi na sila sang pag-upod sang inyo nga father, daw dito niya nakita, no? Nga daw ka-opposite. Sang iya nga napamana sa mga tawo nga iya nga nadakaan. And that is also something nga
siya amo man kung anong nakita niya sa iyang mga ginikanan, siya amo man na and gusto niya amo man ang himuon sa iya. Like kung sweet siya, showy siya, gusto niya tani nga ang inyo nga father amo man ang himuon sa iya. Oo, But tita. you said this is where your father failed. Yes. Na-failed sila kay amo na bisan kami sa balay sang una, daw lagi namon nakita nga nag-insuranay si nanay, si tatay. Daw lang bala, silent friend, daw mo lang na agi-agi lang. May mo managali. And you said, no, kung mag-angga-angga si mother mo sa kay father mo, daw kataas kilay si tatay mo, lalo ka. Tingala si tatay. So, paano ka mo nga raise? Paano ka mo nga bring up sa ginikanan nyo? Si nanay nyo, ano ang iya nga interaction sa inyo? Kag ano man ang iya sang father nyo? Si nanay, kanamon, gid na siya maatipanon bla, may nintindihon. Tapos panilagan ko lang, do may gamay nga favoritism when it comes sa kanakin. Kaya siyempre, akong agot tita mo. Okay. Tapos, amo na, may nanggaon siya, matipanon. Tapos mapisan gid. The complete package baga. Si tatay mo naman? Si tatay, amo na siling okay na daw, silent friend lang siya, pero mapisan. Good provider. Good provider. Amo na nang kulang siguro sa iyang do wala interaction sa amon. Wala gadalo-dalo sa inyo? Do formal gid ka tama? Lang kung halin sa tindahan, ay si tatay may tinapay na amo lang. Okay. So in a different way ang iyang pagpakita sang pagpalangga sa inyo. Hindi man siya ang touchy nga type or with words okay man siya? Do wala gid tita. Siguro sa sa mga materials sa gift na mga mo na. Pagkaon, gifts, mo na pag-provide sa mga needs ninyo. So samtang nga nagadako ikaw, kay dito ka opposite no sang imo nga mother when it comes to showing affection kag ang father mo. So samtang nga nagadako ikaw, anong imo nga namataan sa relasyon sang imo nga father kag mother? Sang gamay pa ko tita, syempre gamay pa ko napatay si tatay mo. Anong kita ko lang wala nagaano si tatay ingod bala tulog sa amon kung magtulog kami. Siyempre dito siya maingod kay nanay nyo Wala man, kami lang nila nanay kung makabugtuan ko. Different na lang siya nga do social, wala. Different so wala nga sila sang kwarto nga ila nga duha? Wala, sang ako na nabunag na ako nakita ko may kama ni siya nga iya. So separate na? Separate iya nga ila nga tululugan kay siguro hindi kaso si tatay nga may may kaingad. Ganon? Oo. Pero inaiya sa time mo na sang may buot ka na nakita mo ito kabalo no basi sa time sang sa first part sang ilang marriage basi kon may they have to be intimate kay mag-asawa sila di ba so siguro nagahulid pa sila isa lang sila ka room siguro it came to a point kasi ang ulihi sang ikaw na ang ara daw dito na no nga ti kung amo ka na ti bala ka da basi amo nang nangin thinking sa mother mo. So sila niya tita sang sige upod nila ni tatay daw nadula na kuno iyang pagpalangga kay tatay bala daw utod lang. Sa anong rason? Kay wala gid kuno sweetness. Wala sila intimacy na. Okay. Utod na lang. Sige. So, hindi sweet, in short, ang imo nga father. Kag ang sweetness nga ini, do amo ang ginapangita sang imo nga mother. Okay. Tita. Kumusta naman bilang amay ang inyo nga father? Actually, gid siya, mapisan. Amo na itanan nga needs namon do di man kami magutman, 3 times a day man kami gakaon. Wala man ang problema, amo lang na ang connection namon sa isa kag isa. Paano gani ka mo i-deal sa inyo nga father samtang nga nagadako ka mo? Like istorya man siya sa inyo. Wala gid tita. Ano lang ba? Wala lang. Wala lang. For example sa to kun ko mapakarga ako tani sa sa Carabao. Di ka pamilit gid ako sila niya hindi gid pesa uri gid pasugtan niya man ako. Nagdalaga ng Carabao gid. Inbuhol na lang ako kay basi mahulog ako. Daw mo lang na ko nga naka-interact kami. Wala gid siling ginkargaya ka sa
Wala As in, gid. Ginahakwatya ka, asa wala gid. Even sa mga siblings mo, wala man. Wala man. So, super mapisa ng inyong father. Oh, mapisa That's na. one trait nga very thankful ka mo. Oo. Paano napatay ang inyong father? Bali, sa time nga to nga tita, daw nakagraduate ako sa kinder. Daw tapos, nagpanaw sa nanay ka mga kabugtuan ko. Kung gabi nga to, nagkasolitaryo siya, no? Tapos, burubay, nag-abot lang sa nanay, nagsiling siya, gasakit ko nung iya nga likod sa shoulder level. Okay. Tapos daw, hindi niya ko na maagwantahan na sakit. So, amot to, urihi, na pa-hospital tanda, and na-found out nga, nga may problema siya sa, mga spines niya sa cervix area, sa liog. Okay. Eh, sobra siguro ka hakwat sa mga mabugat. Di daw may konti nga movement sa iya spines. Amo nga na-paralyze siya. Okay. And then later on, nag-complicate sa bone cancer. Amo na asa wala na siya tingog, uri, wala na gid. I see. So months later lang, after nga napatay ang inyong father, nag-usulod sa isa ka relasyon ang inyong mother. Is this correct? Oo, tita, sa pagkatanda ko. Aha. So, binulan after nga napatay ang inyong father. Oo. Sino ni kumusta man ang iya nga nangin karelasyon? Bali, si ni siya, tita, itawgon natin kay Boyet. Okay. Si Boyet, tita. Boyet, ha? Okay. Si Boyet, may ni siya, tita. Ginbulagan siya ni siya sang iya nga asawa. May asawa. Pamilyado. Una, nagpa-abroad ang iya asawa. Okay. Tapos, daw nag-cold man sila kay Tahor, ang mga ginapadala niya nga kwarta. Wala nagakadto sa dapat kadtuan, so ginbulagan. Tapos nagpangita tong iya asawa sang another partner. Ti si Boyet, gusto man siguro nga mangita man si bag-o. So si nanay ang nakita niya. Daw lang tita, daw masyak ka lang wala siya ganit kapangaluyag. Sila na? Oo. Okay. Sino, kumusta? Si Boyet, kumusta man ilang relasyon? So ito nga time, tita, gid siya? Sweet gid sila. So the feeling mo, doon nakita gid ni nanay mo, ang pangita niya, ang ideal man niya. Tapos kami somebody who is sweet. Oo. Tapos kami yung kabataan daw na left behind sa attention ni nanay. So, kumbaga nalulong siya kay Boyet. Oo. Dito na lang siya sa kay Boyet. Mas damo pa attention kay Boyet kisa sa amon. For example, mga mag-serve sang pagkaon, serbihan niya si Boyet. Pero kami buwan lang to sa kaldero. Special. Okay. Boto man ka mo kay Boyet? Actually, tita, hindi gid kami boto. Oo, kay daw bala tita? Daw immature bala. Maminsar kay daw mama's boy. Okay. Kumusta ang age gap? Ang age gap nila actually siguro mga 5 years. 5 years ang age gap nila. 5 years older si nanay kaysa kay Boyet. So, kung magkadto si Boyet sa inyo, siling mo daw gabi na, and then kaagahon, gakalatabo to, galinog. One time ka to, tita, daw nabugtaw ako siguro kay nabatsagan ko daw daw nagalinog bala, mga 2 a.m. Nagnaw ako sa balay, sa may salan, naglantaw ako, may nabatian ako nga may naga-instruanay nga silent lang. And then may nagakatabo nga churba-churchu. Churba-churba. Marunong ka rin ng mga churba-churba, ha? Okay. Pero kabalo na ka mo, nga may relationship sila. That time. Tita, kay daw kadalaw-dalaw na to si Boyet sa balay. Okay. Sige. So ano mo nang gakalatabo na tingala ikaw? Sige na katuan mo yung sinanay mo. Kaya hagad mo siya yan. Balik to sa aton. Alain man to ya, tita. Alain pag ito yan. Maligin, ginsilip ko lang kung anong nagkakatabo, ang galinog. Sila galito Katunto sa imo, silip-silip ka. And then kunaga, may nagasugat ni kay Boyet, ni sinuni kaganga, nagayaw-yaw siya sa sagwa. Ginasugat siya sang tigulang niya ng nanay. Tapos nagadala sang kisa mga barakol, mga tuwang-tuwangan. Nagasinggit po,
Wada. Nag-chuba-chucho ka man naman kamuda. O nga mo na. Titita, aga pa. Tapos si Eldes, nagkakatulog. Iban pa nga tao. Tinagwa si Eldes. Una ano man nga aga pa pamuyayaw ka mo di sa sa sagwa. Nakatulog pati mga tao di. Sing ni Buyet. Tapos daw nag-calm down si si mother. Lola. Oo. Nanay ni Boyet. Ano lang ang reaksyon ni nanay nyo? Daw na na dita. Daw wala siya kabalo kung ano himuon niya. Kay hara na si Eldes. O basi ano karon himo to ni Eldes kay Lola. So which means no hindi boto ang mother ni Boyet sa nagkakatabo. Oo. Ano abitita kay parinti manamon si Boyet. Distant relative? Same last name and malapit-lapit lang ang relatives. Ay, okay. Tapos so damo that's why. scandalous nga mga storya about sa iya. Sila gid ang ginachismis gali sa inyong palibot? Oo. Anong inyong reaksyon ng mga bata? Siyempre tita, kung makita kasang tao, ay, kamusta na to si Boyet to sa balay nyo? Ano ang gamon ni sila ni nanay nyo? Ay, diyan sa si daddy mo, mga amo na bala tita. Siyempre daw, namaya ka man mag-response, smile lang. Daw, bata ka pa to, di ba? Nasakitan ka man bala tita. Oo, kinder ka pa lang to? Ay, hindi, elementary grader na. Okay. Napo Manila si Boyet? Oo, sa mga 2010 ata tita. So, bali nag-live together, gitsa sang imo nga mother, sa inyo balay? Hindi, bali nagauli-uli si Boyet. Daw nakaw-nakaw lang bala tita. Mga nakaw na Oo, sa umpisa nakaw-nakaw. Okay. So, naglawig man, nga dili pa lang sila nga sa nakaw-nakaw nila. Ano mga kalawig kag before na pa Manila si Boyet? Siguro tita mga 3 years nga diri pala sila. Malawig man nga nakaw-nakaw, no? Oo, wala manakpan. And then, ano to si Boyet sa Manila? Kag nagsunod ang inyong nga mother dito sa Manila. Nagpa-Manila si Boyet tita kay may utod siya to. Ang utod niya may banang daw foreman. So nagpa-Manila siya kay kailangan siguro sang dugang construction worker. So nag-decide si Boyet magpa-Manila. May construction work sila dito. And then sa time man nga to napatay ang akon nga pakaisa. Kay kunin nanay gabi pa hibi-hibi niya. Makumpanyar sa kuno. Dito sa Manila? Oo, tapos mabalik sa dayon. Sila niya sakon ha. Okay. Grabe man hibi ko hawid-hawid ko sa iya. Hindi siya maghalin. So, amo na, nag-weeks pass, daw wala pa siya nag-uli. Tingala, black kami, ay ano man. Tapos, sa mga linabhan na mo, nag-tirnambak na kay nanad kami nga siya nagalaba. Tapos, may mga nakakita bala sa Manila nga nag-uruli man didya sa amon. Ay, si Boyet to, kag si nanay mo, imaway. So nag-imaway, gid sila dito sa Manila? Oo. Ay. Paano ka mo di? Kahit kami di, bali pag halin ni nanay, istoryan na niya si Eldes nga hindi na siya siguro mabalik. Padalaan lang kami every month ni isang second namon kay si nanay. Kaya ito man itong isa nyo kautod sa Manila, no? Oo, nag-babysitter. Okay. So ang si Eldes, mga pila na yung edad niya? Siya nang in charge sa inyo? Siguro tita, mga teens pa lang siguro. Wala pa kalabot 20s. Okay. So, mga 18 lang ang dala-dala. Tapos, siya na ang in charge sa inyo, no? So, bali sa isa ka balay, 3 na lang kamo. Oo, tita. Puros kamo mga lalaki. Oo. Okay. So, si nanay nyo, religiously, nagapadalaman? Si nanay, kung kis agasunggod si Eldes, kay batian ko lang tita. Wala ko kabulo kung kapadala si nanay. Kung wala, batian nyo kay Eldes, siling nila, mapadala sila every month. Tapos wala man gali. So wala man tupa. Hindi man regular siguro. May ara months nga wala. Oo, daw nagsungod bala si Eldes tita. Paano ka mo? Sa pagkaon nyo, sa pag-eskwela nyo, paano ka mo? Bali si Eldes sa tunga time tita, nakagraduate na sa high school. Okay. Nag-work siya kay Jane. Okay. Nga suba nga pakaisa namon as sa mga furniture. So every week may sweldo siya. So mo nang ginabuhi niya sa inyo. Oo. Okay.
Matud ba lang nga nag-una puli si Boyet diri sa Iloilo and then sa inyo siya nagstay? Wala tita, sa balay niya. Nagkaano lang, silip-silip lang sa balay kung anong magkita niya, kamusta, tapos wala man, panaw man dayon. So sa ari di siya, so nagpauli siya, sila pa sang mother mo? Oo, sila pa. Bali, pagka later part, kapuli man si nanay, kay vacation man, namo na bla. Ti ano nag-play father siya sa inyo? Ano lang tita, play husband lang kay nanay. Wala play father. So wala sa pakialam sa inyo? Ang parente lang si nanay nyo. Bugno-bugno lang, mo lang na. Laban ang suranay nila ni nanay, mga plano nila. Pero sang wala di si nanay mo, siya pa lang, no? Unang nakapuli. Di, anong ginapanghimo niya? Kwan, nagkakatusa sa sugalan. Inom-inom dito, tapos may natipuhan, nga balo. Kapag checks? Oo. Kasadya sa imo. Di ka ba naman si mother mo? Oo, tita. Kay man may spy siya sa gilid lang sang sugalan. So, ultimately, ano natabo sa ilang relationship? So, amo na, gahibi-hibi na si nanay. Every time nga magtawag siya sa akon, inapa-finish ko lang siya kung anong mga siling niya sa akon, finish ko lang. Tapos, amo na, ginaintindi ko na lang kung si Boyet ang topic namon. Kahibigin na siya kung sa pambabae ni Boyet kay ang parente niya to ni Boyet nagsugid naman sa iya nga mo ni. Tapos ang kilala namon sa baryo, nakita man si Boyet nga angkas-angkas niya si ang Kiridaya. Enda mo nakita gitita. Okay. Patawad pa more pa lang si nanay. Okay. So but then nag-end gid ang ilang relationship. Nagbulagay gid sila. Oo. After 12 years nga pagka-martyr ni nanay. So, naka 12 years sila. 12 years. Of being together. Why sila bata? Wala kay siguro menopausal stage na to ni nanay sang pakigrelasyon sa kay nanay. I see. But ang love life doesn't end there, no? Yes. After ni Boyet, may another chapter. Istoryahan nato ni Nano, si Dexter, ang next guy sa life ni mother mo. Istoryahan nato ni na mga kabombo sa pagpanumbalik naton diri sa kahapon lamang program. You're with Tita Regine with Rico sa 2nd District. Magapanumbalik kita pagkatapos sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apesar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget
para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains, kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga Padri sa kahapon lamang program, are you still there? Dapat tutok gid, ha? Nag-enjoy kita sa pag-istorya diri sa kay Rico sa 2nd District. So nag-end ang relationship ni Mador sa kay Boyet after 12 years. Tagal-tagal man, no? Oo, tita. Oo. Right after Boyet, nagsulod sa kabuhi niya si Dexter. Ano lang ano lang ang gap after nga nag-end and then nag-start naman? Siguro tita, mga ano lang, at the stage pa lang, daw may nag-chat na kay nanay. Ay, abaw. Oo. Okay. Siling na ni nanay. So, nag-break up pa lang? Oo. May nag-chat-chat na? Oo. Kay ko ni nanay, daw wala, hindi, wire ko no ti pagbag-o kay Boyet. Okay. Piraran ka tuig nga hinalatay ana para magbag-o. So, sa stage pa lang, nag-chat, daw nakita bala sang lalaki, ni Dexter, sa TikTok si nanay, nga nagasaot-saot, naga-live-live. How I wish I can see your mother Pagwapa. Okay, enjoying life gid si Mother, no? Siguro. Daw nanamian si Boyet, siyempre daw may sense of humor man si nanay. Aha. So follower yun si Dexter. Oo, gin-follow niya si nanay. Kag nag-follow back man si nanay. Okay. Nangin sila? Oo, nangin sila sa Urihi. Nagpangluyag siya kay nanay. Through online, ha? Insabat man siya, through online. Wala lang ko kabalo. Siguro binag-binag pa ni nanay sa una. Wala lang ko ka-backtrack sa ilang relasyon. Age gap nila? Siguro mga man tita, 31, 32 years old. 32 years ang age gap nila. 30 pa lang si Dexter. Younger si Dexter. Oo. Ano kalawig ang relationship? Kumusta man ang nangindalagan? Siguro tita, mga pagbanta-banta ko is mga 2 years ang ilang relationship. So shorter compared sa 12 years. Oo. Okay. Anong naging ending sa ilang relasyon ni Dexter? Bali sa umpisa tita, sweetness overload, tanan niya maayo, baklan si nanay sa mga sa mga bayo, mga bag, mga shoes, lipstick. Tanan niya makapalipay kay nanay. Okay. Himo na. So very affectionate pagin siguro, no? Ini Oo. si Dexter, which is amugid ang kahinaan sang imo nga mother. Oo, kahinaan. Nadagdag gid ang buot ni nanay. Okay. And then, sa nag-end ng relationship nila ni Dexter, ikaw lang ang ginapautwasan sang imo nga iloy sa mga hibubunot niya sa pagigugma. Oo. Actually, hindi ako ang una nakabalo. Ang babae namon nga utod. Pero ako lang ang gin-istoryahan niya sing malawig. Kaya ikaw yaga pamati ka. Oo, wala ko yaga judge sa iya. Ay, that's good. So, anong ginahambal mo sa iya? So, amo na, siling ko, amugin man na, hindi kita perfecto. Iba na lain man nila pagpati about sa relationship. Tapos imo, lain man. So ako, bahala ka, choice mo na kung anong gusto mo. Kay democratic man ang Pilipinas, siling ko sa iya. Amo na Amo na yung mga banat mo kay nanay mo, ha? Oo, at the end of the day, hindi ako ma-suffer. Ikaw man kung kung happiness ang maaguman mo o kung kasakit. Oo. Okay. Nga ako nung she cannot stop herself from entering into a relationship. Nga ako anong ginapangita niya kid sa kabuhi niya? Siling niya tita, kay siyempre sa mga istorya niya ligad, daw nabinag-binag ko lang bala tita. Siguro, kay halin siya sa may nanggaon nga family, so si tata hindi may nanggaon. Si Boyet, may nanggaon man pero damo side chick. Tapos si Dexter, may nanggaon man pero may side chick man. Okay. So wala sang wala, hindi faithful. Hindi faithful. May cheating nga nagakatabo. Oo. Okay.
Ato yung tatay nyo, pisan hindi lang to siya affectionate, pero wala to yung cheating, guro. Oh, wala. Okay. So, you cannot have everything that you want, in Yes. short. Yes. So, 2 years lang ang dalagan sa ilang relationship and then nag-end naman. Sa saan lang ni nag-end? Siguro tita mga November ata. Last year. Oo. And as of this moment, doon nagiging makulay na naman ang love lives ng iyong mga mother. Oh, blooming na naman. Blooming ang mga flowers. Sino naman ni? Siguro tita, nakita naman sang 30 years old naman. Another 30-year-old? Yes. I don't know kung mga 30 years old ang naga-ano kay nanay, no? Naga-chat-chat. Siguro Okay. kay na-attract sila kay nanay. Kay malambing siguro sa panghambal sa TikTok. So, gin-entertain siya ni nanay kay pareho sila sang mga dialect, kag pareho sila sang province. So as of this time, anong status ng ilang relationship? Why na Ano niya pa? ngalan, no? Si Guy nga number 3, no? Oh, wala. Bali pa lang courtings. Kapanguluyag getting to pa lang. know. Yeah, getting to know. Yeah. Kag ikaw, supportive ka lang? Oh, support lang kung ano lang ang iya nga goal sa life. Aha. Oo. Si mother mo, young looking? Oh, tita, young looking. So hindi bala nun, nga 64. Mga 61 lang. Okay, I like you. So bali, ang luyag man lang tani nga matapos ang imong nga mother is that she can find someone, no? Nga Yes. makapalangga gid sa iya. Oo. The type nga siguro ang affectionate nga ginapangita niya gid, Oo. sweet nga amuna. Kinaangga-angga siya. Nag-try siya pero nag-fail kay may cheating nga involved. Yes. So sa iya nga pag-istorya sa imo, ano gid kuno ang iya nga luyag nga matabo sa iya nga kabuhi? Ano gid ang iya nga ginapangita sa iya kabuhi? Ang gusto man lang ni nanay tita is that sila niya sa akon, suranay kami. Amon ako si Boyet, si Dexter na agyan niya tapos ang Guy today. Siling niya gusto man lang daad niya nga may makaupod bala sa kabuhi nga updan siya hasta sa kamalamon. Muna ko So does that mean nga di siya maguntat until nga makita niya na ang ginapangita niya nga na lalaki? Doon mo na? Well, I didn't know tita kay siguro kung as long as may gapangaluyag siguro i-entertain niya pero siyempre i-screen naman kung binagon Okay. kung anong mayad, anong hindi. Bilang isa ka Iloy, kumusta ang mother niyo? Well, kita na tita? Mapisan, tapos responsible. May nanggaon. Wala ka Kontento man ka mo sa pagiging Iloy niya sa inyo? Oh, very contented gid tita. That's good. Wala lang ko kabalo sa iban ko nga Sa imo, iban ko nga okay, siblings. Oo. Sa time, okay man? Feeling nyo, enough man ang time na ginahatag niya sa inyo? Sobra-sobra pag tita sa akon. Tikay wala man di siya, okay lang? Okay lang. Daw naanan na lang ba kami tita nga So everyday nagka-communicate man siya sa inyo? Masiling nga niya po na, mahaw na. Sige, call kami sa cellphone, istorya. About sa mga gusto ko pataning isulat nga letter para sa imo. Okay. So she knows. Kung may ara ka luyag itugda sa love life sang imo nga mother, ano ini? Siguro kung anong makapahalipay kanimo, kung sino makapahalipay kanimo, keep searching on that. Kay at the end of the day, the meaning of life is happiness. All right. Amo na. And what did you learn from everything that's happening sa imo nga mother and sa inyo nga family? Siguro tita before ikaw mag-enter sa isa ka relationship, mo gid, isiguraduhon mo gid, i-screen mo gid timayad kung ang pakigrelasyonan mo bala mayad nga taho. Siyempre, tanan man kita may flaws. Depende kanimo kung matolerate mo ang isa ka taho sa mo diya nga pinamatasan. So amo na mas ikilalahon mo gid ang isa ka tawo antes magsulod sa isa ka relationship kay sa huli ang pagsisisi. Okay. Muna. Are you in a relationship subong? Kaangay sang imo nga mother? Not romantic. Fellow love.
Paki-explain. Ako tita, sa una, daw wala man lang sa akong daw close lang ko sa mga tatay like bala, mga father figure. Okay. Close lang ako tapos daw mugaan lang ako nga buot. Asat and then may tiyempo nga daw bala tita, daw ginapanigap ko gid ang father figure nga maimaw ko gid, makita ko gid. Nga bilang tatay na lang. Amo na bala. Okay. So may gid man tita. May nakita gid man ako nga father figure which is my uncle. Nga tawag ko ng tatay. Every day. Amo na daw seems daw amo na ang sa akon, ang void kumbaga. So siya ang nag-feel sang void, and with him you feel secured, you feel loved. Oo. Siyempre wala man perfecto, may mga man siya, may mga flaws. So understand. Okay. May family man siya, ang uncle. May family. Bali, bana siya sang tiya ko. Mas sweet pa kan. Do bata gid ang pagkabig niya sa imo. Hindi man, hinablas lang. Pero ako tatay gid. Do mas sweet pa gani ako kaysa sa asawa niya. Gali. Oo. Kaya ang ilaman pagtratar pamilya, do cold man bala akong kisa. Okay. Mayo, no? Kaya daw nag-build ka mo yan sang father and son relationship. Oo. May plano ka man to go into a relationship later on? Yes, tita, maybe someday kung hindi pa the end of the world. Kasi makita kita. Uy, wag muna. Hindi man. Pilay mo edad sa bong? Oo. Pilay mo edad sa bong? Mga 26. Okay, sige. Message mo kay mama mo. Hi, Nay. Kung galang tao ko tala, sorry, chismis ko yung mga storya. Kagang storya ni nanay mo, naghatag sa imo sang 1,000 pesos nga cash. Wow! Thank you so much gid sa imo, Rico, sa 2nd District. And thank you sa mga stories nga imo gid nga ginapalabot diri sa aton. And I know more stories are coming. Yes, more investigations are coming. And would be enjoying the stories that you would be sharing with us here. So thank you very much. Congratulations. Ang imong 1,000 pesos nga cash after sa Anton Istoryahan ay pwede mo nang makuha. Xerox ka, no? Yes. Sa imong ID. Anything else you would want to say or may luyag ka nga tamyawan? Hello, Lolo Densyo. I hope to meet you soon. Ang mga kuwela, mga stories, Lolo, ginabangan, ginanamon. Makaharak-hakid kami every time nga makapamati kami sa mga stories mo. And Lola Amparing, Miss G, arin ako. Ay, naku kasadya sa Rico. Sige, ate mo lang na. Walang na, tita. Sige, salamat gid ha. Halong ikaw. Okay, and write more stories diri sa KLP. And there you have it, mga kabombong, ating winner. Ang masadya natin yung pag-istorya diri sa kay Rico sa 2nd District. Now, it's time for me to announce our winner, but not before. Magpasalamat ako sa inyo tanan, ng mga letter senders naton for the stories that you keep on sending diri sa Kahapon Lamang program. So, salamat gid sa inyo. Sa iban dira, no, nga never pa nga nangin sharer, contributor, diri sender, diri sa Kahapon Lamang program. Come on, write to us na. Share ng inyong mga istorya so that mag-enjoy kita and we can get inspirations and motivations, encouragement sa inyong mga istorya. Pwede gin ka mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatin na ipadala lang sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong mga paborito ng mga drama, si Toyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Congratulations! Our winner for this week. And to come here sa station to be interviewed on July 20, that's a Saturday. Ikaw ina ang aton nga bago nga winner, James sang Tigbawan, Kabatuan. Again, congratulations sa imo, James sang Tigbawan, Kabatuan. Maraming salamat sa inyo see you on Monday. Enjoy your weekend. Sige hapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.